Basta Southern Lady Mix DJs makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa Mikasha, Migalab, shout out. layo sa sakit. Mikasha Kusin. Oy, Migalab, shout out. Lalabs, oy. Kumusta ka na? Alright. Mega shout out, Miss Bulong. Ayan. Migalab, shout out. Kumusta ka na? Tuba, sige. Nagpahinga ako 2 araw. Drink now, higit everywhere. Tuba, Kumusta ka na, Mikasha Kusin, Lalabs, oy? drink now, higit everywhere. Tuba, shot tag tuba, oh. Migalab, shout out. Kim TV, Happy Star, Migalab, shout out, Lalabs. Migalab, shout out everyone. Thank you so much. Southern Lady. Migalab, shout out. Mikasha Kusin. And Korean my friend, anong sayo? It's Kim TV, Happy Star. Thank you so much. Wow, ito back to live streaming last 4 days ago. Hirap bumalik. Nag-live ka na ba? Ba't hindi ka nag-notified sa akin? Nag-live ka na pala? Check ko nga kung nakaano ko sa'yo. Darna! Pinaklas muna ako. Hindi hindi kita binabaklas. Check ko nga. Pasok lang mga lalab, na-miss ko kayo. 2 days din nag-release si host. Kasi merong sakit. Come on! Ang lakas. Come in, let's get connected from Mikasha Kusin. Everybody, Migalab, shout out. 5 million daw, Migalab, shout out. Ayan, Mikasha Kusin, nakapin mga lalab Kusin na naman ako, nabulol sa pangalan mo. Nga ka mo,
Pasok lang kayo mga lalabs dyan. Kamshamida. Madam Kurat Chamigalab, shout out. Pawisan agad ako ah. Madam Kurat, salamat sa patamsak. Huwag masyadong sumayaw, host, mabinat ka. Happy Mother's Day. Hindi naman totally may sakit, ano lang. Meron tayong red tide. Kaya hindi ako naka-LS kasi masakit eh. Hindi ako makatayo. Dalawang araw ko siyang dinaramdam ni Kasha. Okay na ako ngayon. Basta Disco sa Barangay Mantilla Mobile Sounds. KitKat Migalab, shout out lalabs KitKat. 6 million in the house Migalab, shout out. Happy Mother's Day for everyone. Ayan. Hakob, One Piece lalab Migalab, shout out. 4 thumbs up nyo upload. KitKat nagbaba ng bahay. And Mikasha kusin mga lalas. Lablabin natin si Mikasha. Abot nga ng notebook ko dyan saka ballpen. Dyan o. Uy. Notebook. Magbuntis na kasi para walang red flag within 9 months. O, diba? Sana all. Ayan. Sana nga lang kasi ang hirap kaya pag meron, oy. Napakasakit, parang ayaw ko na. Iyak-iyak na ako eh. Habang nakatuwad ako, no, iyak-iyak ako, yun sakit eh. Nine months ka naman tapos pag manganak ka naman katakot. Ballpen. Yan o, nalaglag o. Yun o. Yan o. Na. Bongs World, Migalab, shout out. Magbuntis na daw. Ballpen. Nasaan ba? Doon o. Bongs World, Migalab, shout out lalabs. Oh, Ginawa ko lang nagpainit-init ng tubig tapos lagay-lagay sa tchatchan. Ayan. Bongs World, Migalab, shout out lalabs. Bongs World, kumusta na kayong lahat dyan? Bongs World at iba pa mega shout out loads. Nagulat naman ako sa pagpasok ko. Nakatuwad ang usapan. Nakatuwad si Mikasha. Ayan. Mikasha Kusindan from KitKat. Ha ha ha. Gustong makalibre. Madam Kurat siya nagbaba ng bahay. It's Kim nagbaba ng bahay. Mikasha miss you idol. Natawan naman ako doon sa nakatuwad tapos masakit haha. Mikasha Kusindan full pack. Tuwad is real host. Oh, masakit kasi yung puson ko. Ilang araw akong di nagilis. Kasi nagpagaling muna ako. Ayan. KitKat OTW sa'yo pang Mikasha Kusin. KitKat nagbaba ng bahay. Hakob. Ayan. 10 million in the house. Migalab, shout out. 10 million in the house. Thank you so much.
Mega love shout out everyone. KitKat nagbaba ng bahay, KitKat. 9 million and daos mega love shout out. DJ RR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama Palablab na kapin mga lalabs, Arnaldo, mega love shout out. Nandiyan ka na naman Arnaldo. Ayan, 7 million in the house. Mega mega love shout out. Bagong kalokohan ito mga kabongga. Panoorin natin yan. Huwag niyong kalimutang tamsakan si host mga lalab. Thank you so much. Arnaldo, you finished. Give to me likes. Bungsol dan daw sa'yo si Arnaldo. Mikasha Kusin, dan. 8 million in the house, mega love shout out. Kumusta na ba yung bahay mo, Mikasha? Ayan, Mikasha, nandito ko sa bahay mo. Dikit ko to sa'yo. mobile sound. No more. KitKat, ayan, Hakob, dan sa'yo si KitKat lalabs. Pasuklian na lang. Eh, may bagong pakulo to si Mikasha, oh. May pasayaw-sayaw. Sige naman na mention ay. Hayaan nyo yan si, ano, hindi lang pansinin. Ito si Dan Idol kong nakapin. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs, tamsakan. Tamsakan ko nga. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. KitKat dan sukli from Hakob. KitKat sukli dan sa main mo, sarap ng butter shrimp. Pasukli din po sa main channel mo. Stay connected. From Mikasha Cuisine. Tawa-tawa ka dyan, host. In love ka ba? Sana uli in love. Sana in love na lang palagi para na lagi ng katawa. Happy Star Kimchi dan dikit. Kimchi, kindly return to Madam Kuracha. Kimchi. Ginawa mo ng kimchi. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. From Obit Abroad Adventures. Kaya hindi pa ako mother. Ayan. KitKat. Ayan, KitKat. Dan sa'yo si Obit, pasuklaan na lang lalabs. Madam Kuracha, ayan, nagbaba ng kanyang bay. Si Madam Kuracha. Hello host, Obit lalab, migalab, shout out. Hindi pa ako lalabs mother. Magiging mother pa lang soon. Obit, dan na sa'yo si ano, si... Iwan ko. Kalimbang ko nga to si Mikasha. Bakit nawala ko sa kalimbang? Mikasha Cuisine dan pulpak from Hakob. Bongs World TV at iba pa dan from Ubet. This is General Mobile Sound. OTW po. Hinday. Nandyan ba si ano si It's Kim? It's Kim, you still here? Suroy-suroy. It's Kim, ayan. Ang channel binababa ni Nightboot mga lalas. Palablab naman ako sa aking mga member. Thank you so much. Thanks KitKat from Mikasha. Yay, yay.
Obit nating dikit tayo from KitKat. Kustoras lalab migalab shout out. Obit abroad dan sukli from Hakub. Montilla Mobile Sound. Ay ay ay. Kustoras thanks. Ayan, thank you. It is Kim Happy Star nagbaba ng bahay. Hakub One Piece Racing OTW sa'yo Lods. From Mikasha Cuisine. Mobile Sound. Obit Abroad Adventure Full Pack from Madam Kuracha. Obit, pasukilan na lang si Madam Kuracha, Obit. Dan na sa'yo, Obit. Si Madam Kuracha. Ayan. Obit Abroad dan full package with bakas from Bong's World. Hello my lovely hosts and friends. L3 Lalab Migalab shout out. L3 Migalab shout out. Thank you so much L3 Lalabs. How are you? Pangalawang dikit Mikasha Cuisine. Ay ay ay. Bongsol nagbaba ng kanyang bahay. Ayan si Kustoras, mga lalabs. Lablabin natin si Kustoras. Nandito ka pa ba HS Kim? Antay kay HS Kim. Ako, One Piece Racing, dati na pala akong dikit sa'yo. Ilang months na, salamat sa pagsukli, Lods. Stay connected. Thank you. Ba't nawala? Thanks for Pinos. Thank you din Lalas Mikasha. Punta tayo kay mga lalab, HS Kim. Mikasa, HS Kim. Ang pangatlo si Madam Kuracha. Ayan. Paro G. I give you 2 extra banana, HS Kim TV. Donuts. Mikasha Idol, anong oras ka mamaya? From Bong's World. Pinalimbang ko na yan si Mikasha. Mikasha Cuisine dan dikit sa aking main idol. Nagbakas ako, check na lang po. Thank you from KitKat. Ayan. HS Kim. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw jud ka. I give you 2 extra banana, HS Kim. Lods Bong Mayang 6 PM. Ayan. Yan si KitKat nagbaba ng bahay. Hakub nagbaba rin ng bahay. Samira Lalab Migalab shout out. Samira. Nating dikit sa nakapinpuhos from KitKat. Samira Lalab Migalab shout out. I give you 2 extra banana. Happy tart kimchi yun. Paro G. Madam Kuracha walang pahinga. Ayan. Dan from Mikasha Cuisine. Dan sa'yo lalabs Mikasha. Si Madam Kuracha, pasuklian na lang lalabs. Salamat. Samira like Dan. Samira lalab, thank you so much lalab sa iyong palikes. Thank you so much Samira. Thank you Samira lalabs. $6 million in daos mga love shout out. 6 million, thank you so much.
Kusturas nagbaba ng kanyang bahay. And manalabs yung aking member, Mr. Mastelar. Binababa ng aking night boat. Palablad din ako mga talab sa aking mga member. Welcome there, sis. Ayan. Thank you so much, Lalab, Samira. Mikasha Kusini, salamat din po from KitKat. Ayan, si KitKat nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 5:30 na sa Pinas, magigising na yung mga tao. Southern Later Mix DJ. Sunday na pala ngayon mga lalabs. Butuhan na pala bukas sa Pinas. Kusturas, ayan, lalabin natin si Kusturas. May 9 na bukas. KitKat nagbaba ng bahay si KitKat mga lalabs. Lablabin natin si KitKat. Mikasha lalabs, thank you. Kung 6 PM yung live mo, 6 PM, 6, 7, 8, 9, 10. Alas 10 dito ng gabi. Pinas pala yun. Hindi ko alam anong oras mo, Mikasha, oy. Wala ka pala sa Pinas. Ano ba yung oras dito kasi? Anong oras na dito is 1:31. Anong oras na ba dyan sa'yo, Mikasha? Wala ka na sa ano, di ba? Saan bansa ka ba ngayon, Mikasha? Nasa London ka na ba? Anong nangyari? Bakit umiikot ako? Another banana, second dikit. It is Kim. I give you 2 extra banana. It is Kim. Ayan ang baba ng bahay. I give you 2 extra banana. It is Kim. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay. Si Hakob mga lalabs. Labin natin si Hakob. Anong nangyari naman? Panay-ikot man to. Southern Later Mix DJ. Nantuyo, it is Kim. Ay, kay Madam Kuracha. Southern Later Mix DJ. Bikulan ng Uragundan. Salamat po, Bungsod. Bayad daw din pag may time po, host. Patay tayo dyan. Bakit nag-ikot-ikot? Nag-ikot-ikot ba ako?
Anong nangyari? This is the mix of DJ Dones. Butterfly. Anong nangyari? Wala naman dito boss. Walang ikot-ikot. Sa akin lang ba yung may umikot-ikot? Gumagalaw naman ako, di ba? Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw jud ka. Kate Extreme Vlogging. Ayan, nasa bahay mo ako, Kate. Mayroon ka palang premiere within 7 days. Yan, dikit ko to sa'yo. Okay naman. Sa akin lang siguro, ayan o. Yung sarili ko lang. Paro-paro G. Kate Extreme Vlog. Ayan na, okay na. Bumalik na sa dati. Gumagalaw-galaw na ako. Chan-charararin, charin, chariraridadan. Mga lalas palablab po ng Kapin, mayroon po siyang premiere. Tamsakan po natin ng Kapin, mga lalas. Si Kitty Extreme. Tamsakan po natin mga nakapin, mga lalas. Yan, kay tamsak na, punta ko sa main. It's Yummy Migalab, shout out. Boss, good morning. It's Yummy Lalab Migalab, shout out. Good morning sa'yo, lalabs. It's Yummy. Kumusta ka na, It's Yummy? It's Yummy talaga. It's Kim, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. It's Kim. Tirin, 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 tiririririn. Yan, tamsak na lalab, extreme. Madam Kuratsa. Natim na kong dikit sa main mo. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Talanbangan nga natin. Laki ng bahay mo, ay. Sana all. Pangalawang dikit to sa'yo, Kit Extreme. Apat na tamsak. Kinongratulate ako ni YT kahapon, host. Naka 100 na daw ako. Kunwari hindi niya alam na ninakaw niya mga saging ko. At least kinongratulate ka na. Kala ko naka 1K ka na eh. Okay lang yun, start na yun ng yung pag-grow.
Naka 100 ka na pala. This is the mix of DJ Dolets. Wala na si Jacob. KitKat, nandito ka pa ba, KitKat? KitKat lalabs, nandito ka pa. Binalik niya ako sa 66. Okay lang, at least malapit na. Kinongratulate ka tapos binalik ko sa 66. Di kata ng isda eh. Kaya tuloy kinain. Nito ka pa ba, Jacob? $4 million and daw sa Mega Love shoutout. 4 million, thank you so much. Herlamha TV Vlogs, Mega Love shoutout. Herlamha. Mega Love shoutout, lalabs. Herlamha TV Vlogs. Thank you so much. Ano ba yun? Sunod buwan baka i-congratulate niya naman ako na naka 1K pero nasa 60 pa rin. Hintayin mo lang, lalabs. Hindi baka naman talaga na-reach mo na yung 100. Kaso lang hindi ka ng isda. Kaya kinain niya uli. Not kasi pinasobrahan mo yung 100 mo. Ginawa mo 110 or 20. It's a scheme. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. It's a scheme. Kermix. Ayan, nasa bahay mo ako, Kermix. KitKat. Butter garlic shrimp. DJ Dolets. Butter garlic shrimp. Baka mamuni ako nito na naka 60 lang. Sana nga, lalas, mamuni ka na. Sarap naman ng ano mo, butter shrimp mo. KitKat, lalabs, nandito ka pa ba? Vladimir Putin talaga si Lolo. Ganon talaga si Lolo, lalabs. Kermix, nasa bahay mo ako, lalabs, yung ayan yung butter garlic shrimp.
Ang sarap. HSK Tamsak Lalabs. HSK Mega Love shout out. Lalabs, salamat sa patamsak. Putin ina. Huwag ka magsalita ng bad. HK Vlog, Mega Love shout out. Ano yung Putin ina? Kermix, ayan, dikit ko to sa'yo, Lalabs. Kermix. Magsipag ka lang, huwag ka nang kumain, matulog, mag ano ka lang, mag white tea. Ang banana ka lang, it's yummy. Mama ni Putin Hos. Kala ko ano yun eh. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Ayan, yung aking member Junior Secret pinababa ni Nightbot. HS Kim Happy Star nagbaba ng kanyang bahay. Pwede kit please from HK Vlog. Lablabin natin si HK Vlog mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sarap naman ng ano mo, butter garlic shrimp. Ano, care mix. Sarap. Puging Chill TV, Mega Live shout out. Puging Chill. Alpha Tuba. Puging Chill. Mega Live shout out, lalabs. Ngayon, guwapa man kahos. Sana all guwapa. Hindi ako nag-gilis lalab ng 2 days, di ba? It's yummy. Kasi ano masama yung pakiramdam ko? Meron tayong dalaw. Hindi ako makatayo sa higaan. DJ Tolets. Ayan si Puging Chill nagbaba ng bahay. Puging Chill, mga lalabs-labin natin si Puging Chill. Ay butterfly. Nandyan pa ba si ano? Si Bongs World? Wala na si Bongs World. Posturas, wala na rin. Nasobrahan hus. Anong nasobrahan? Wala. Walang sobra-sobra kasi wala. Yan. Bongs World, nandyan ka pa ba? Nasobrahan daw hus. Hindi nasobrahan, nakulangan. Walang sobra-sobra. Nasobrahan ng dalaw ba? Walang dumadalaw eh. Hoy, mag-gilisan ako kagabi. Kaso lang, hindi ko talaga kaya, nangihina ako. Ayan, Puging Chill TV nagbaba ng bahay. Punta tayo kay It's Yummy. Hoy, It's Yummy, saan na yung bahay mo? Charan chari rara. Nasobrahan ng paghihina. Oo, nangihina ako kagabi. Para kaya akong may matay sa sakit. Naiyak na nga ako eh. Naiyak na nga ako sa sakit.
Ang hirap-hirap. Ayan si Jacob nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Jacob, mga lalabs. Jacob One Piece Racing nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ano, it's yummy, butuan na pala bukas. Good luck kung sinong mananalong presidente. Good luck sa mga kandidato. Maraming iiyak pag may natalo. Dragon Gaming, mega love shout out. Hey Islandski. Dragon Gaming lalab, mega love shout out. How are you, Dragon Gaming? Gumigewang-gewang pa. 8 million in the house. Mega love shout out, 8 million. Nakasandal ako, mga lalabs, kasi sakit sa likod. Puging Chill, ayan nagbaba ng bahay si Puging Chill. Lablabin natin si Puging Chill, mga lalabs. And meron din pala to si Diana Channel. Meron siyang premiere. Puging Chill may premiere, mga lalabs. Punta muna tayo sa may premiere kay Puging Chill. Diyan ka pa ba, Puging Chill? Gianna Channel. It's Kim nagbaba ng bahay. It's Kim. TV Happy Star. Ayan. It's Kim nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalab. It's Kim. Good luck kay Lenny Host. Bahala na yung iba, wala ako pakialam sa kanila. Dapat bago palagi ang pangalan yan, ang purpose ng eleksyon para balitan ang nakakaumay na. Bakit, sino ba yung presidente mo? Ano? It's yummy. Sino presidente mo, lalabs, oy? Kamsak Nakulods, Bicolanang Uragon. Sige, lalabs, salamat. Sino bang presidente mo? It's yummy, oy. Ano ka ba, kakamping? Kakamping ka, ano? Puging Chill. Ay, Puging Chill. It's yummy. Marami talagang iiyak kung sinong matatalo. It's Kim. Ayan, nagbaba ng bahay. It's Kim. Si Lenny nga host, pero wala akong masamang sinabi sa iba. Good luck, baka iiyak ka pag natalo yung si ano mo, Lenny. Joke lang, it's yummy. Kasi may napanood akong psychic, 2 beses na ako nanood eh. Iba-ibang psychic, pangalawa na napanood ko ha. Ang sabi niya doon, sa unang pinanood ko nung mga nakaraan, ang mananalo daw is lalaki na presidente, din babae ang
ang Vice. Pero yung nababasa niya magkakaroon ng magandang yung Pilipinas, palakad at magkakaroon ng maraming trabaho ang mga Pilipino. Unlad yung bansa. Pero lalaki daw ang magiging presidente. Tapos sa pangalawa, iba na naman yung pinanood kong psychic. Nagbabasa lang sa tarot card. Nagbabasa ng tarot card. Kanina napanood na naman ako sa iba. Ganun pa rin yung basa niya, same pa rin yung napanood ko, pero ibang channel yun. May nagre-request lang sa kanya. Nasabi doon, ang nasabi sa tarot, maraming iiyak daw kapag nanalo ang lalaki na yan, meron siyang karanasan na nung kabataan niya ng mga bad memory, parang ganun. Maraming iiyak kapag yung lalaki na yan na ang nanalo at yung babae ang nanalo. Yun ang sabi sa reading. Maraming iiyak. Basta marami daw iyak kasi maraming magagalit. Pero ang sabi sa tarot, ang ganda ng ng mangyayari sa Philippines. Pero yung mga taong talagang hindi maiwasan. Hindi maiwasan talaga yung mga naninira, ganun. Good luck na lang. Pero yun ang sabi ng psychic, ang mananalong presidente ay lalaki. Hindi na ang daw, Vice is babae. Pero hindi niya pinoint kung sino yung lalaki na yun. Pero ang babae talagang si si Inday Sara. Ay sabi niya doon, nagbabasa siya, ayaw niyang magpangalan kasi alam mo naman ngayon ang politiko, ayaw niyang makisali. Sabi niya, kung naniniwala kayo na sa inyo naman yan, kasi ito lang yung nakikita ko sa baraha, ay sa ko tarot. Ayan. Madam Love Channel, Miguel Love shoutout po, Madam. Madam Love Channel, kumusta naman ang iyong vacation sa Pinas? Ayan, sana all naka-vacation si Madam. Huwag ka maniwala sa psychic host. Alam ko nagsabi yan sila sa survey. Kung totoo pa yan, sila dapat nilalagpasan na nila ni Henry C. Malalaman natin yan, it's yummy. Pagkatapos ng May 9. Pagod. Puro ka atagala, Madam Love Channel. Jing Lalab, Miguel Love shoutout. Jing Lalab, Miguel Love shoutout sa'yo, Lalabs. Nag-ilis ka na? Di ba sandi yung ilis mo? Ayan. Puging Chill TV. Ayan. Lablabin po natin nakapin mga Lalabs. May premiere po, may premiere. Tamsakan po natin nakapin. May premiere po sa mga Lalabs. Puro gala at trabaho. Enjoy sa gala, Madam. Ayan. Diyan ka na rin pala bubuto sa Pinas. Butuan na bukas. Lalabs Jing, Miguel Love shoutout, Lalab. Brief check. Ayan, may harang ka na, Jing. Wow, may harang na si Jing. Dapat may sabi niya, padikit please, road to grade 1. Ay, sige, Madam Channel. Dapat mayaman na sila host kasi alam nila yung hindi nila pinag-aralan, hula lang. Hindi naman niya sinabing maniwala kayo sa kanya eh. Ang sabi, yun lang daw yung nakikita niya na pinapakita ng tarot cards. Pero hindi naman yung sinaano kasi nasa inyo naman daw yung pumapaniwalaan nyo, hindi. Hindi ako butante dito, yun lang. Padikit please from HK. Ayan, mga Lalabs. Lablabin natin si HK. Ayan, nagbaba ng bahay.
Malaman natin yan, ano, it's yummy. Harang, lalab, salamat sa paharang. Yan, lablabin natin si Jing mga lalabs, si binababa ni Ailinski, ayan, binaba kong bahay mga lalabs. Madam Love Channel, saan na yung ano mo bahay? Handa na kayong magtamsak sa nakapin mga lalabs. Dahil kay Madam Love Channel. Baka it's yummy, nakikipag-away ka rin sa Facebook. Sa mga comment. My first LS ako maya host 10 AM to 12. Anong oras ba yun dito? Kasi dito lalabs 2 AM na. Anong oras yun sa inyo? Ilang ano ba yung ano natin agwat? 12. May pa-games pa ako mga lalabs. May pa-Gcash. Wow. Sana all may Gcash. Kasi wala akong Gcash eh. Jing lalabs, wala akong Gcash. Hindi ko alam kung paano magkaroon ng Gcash. 10 AM host. 10 AM dito? Kasi ang time na dito is 2:01 AM. Dave, Mega Love shout out. Punta tayo kay Madam Love Channel. Ilisan na ba yung ba? Nakamon. Lalabs din Dave. Kapi-kapi. Ayan Madam Love Channel. Sige lang, enjoy ka lang sa pagkapi mo Madam. Dave, ano nangyari sa'yo? Ba't ka nakasimangot? Dave, Lalabs oy. Magpatuwad-tuwad. Ayan. Madam Love Channel, saan na ba yung binaba mong bahay kanina? Hanapin ko ba? Kapi-kapi para Madam Love Channel. Pwede naman Lord Pinas ibigay ko. Love Channel. Paano ka nag-apply ng ano Gcash? Paano ba magka-Gcash? Hindi ko kasi alam kung paano magka-Gcash ba. Walang asukal lalabs. Wala bang asukal? Sige, pagtiisin mo na lang yan. Lagyan mo na lang ng asin. Ayan. Kung si BBM ang manalo host, okay lang din sa akin. Pero tingnan natin kung okay ba sa lahat ng pangako niya. Kung tutupad ba o hindi. Pero kung hindi, wala naman talagang maniniwala sa kanila. Tutuparan niya yan kasi si Bongbong naman eh. Pinanganak siyang nasa kanya na lahat. Mayaman. Ano pa ba yung hihilingin niya? Yung yaman nila para daw sa Pilipino yun. Ay, sabi. Ayan. Good morning host. And Bikorin, Mega Love shoutout Bukiron. Lalabs. Poging chill, nagbaba ng bahay. Poging chill. Poging chill, lablabin natin. May premier yan mga lalabs. Ayan, daan lang muna sis. Maglaba muna ako, tamsak dan. Sige lalab, salamat sa patamsak mo. Maglaba ka na. Ayan, si Dave nagbaba ng kanyang bahay. Iwan lang bakas para mabalikan agad from Dave TV. Nakapin OTW. Natumba na yung aking ilaw, kaya parang dumilim. Daan lang muna, Dave, iwan bakas para mabalikan from Dave. Nakapin OTW from Jing TV. Dave TV, ayan, nagkakapi-kapi. Parang ayokong magkapi kasi nahirapan akong makatulog mga lalads. Kasi 2:04 na dito. Ang hirap matulog. Poging chill. Ayan, lablabin natin mga lalab si Poging chill. Hello, umihilik yung pusa ko. Umihilik. Parang tao. Nablabayin po natin nakapin mga lalabs.
Para sa Pilipino, baka galing sa Pilipino. Ops, huwag magalit. Usap-usapan lang to. Wala naman nagagalit sa'yo, it's yummy ah. Sino ba nagagalit? Opinion mo naman yan, lalabs eh. Ayan, Mami GB na baba ni Nightboot, mga lalas. Love channel, pulpak sa'yo from Jing TV. Ayan, Madam Love channel din na po si Jing TV. Pabalikan na lang po, Madam. Maraming salamat. HS Kim, nagbaba ng bahay. HS Kim. Si The Great pala to. Galing sumayaw. Thank you, Jing TV. Dating dikit iwan ka bakas kasi balikan ka ng may-ari. Nasaan na ba ng Love Channel yung may-ari niyan? Ikaw talaga, host, anong opinion? Hindi aayon sa history at balita. Naniniwala ka kasi sa mga balita. Love Channel dan pulpak pasukli perampuging chill. Ayan, Madam Love Channel, dan na po sa'yo si Puging Chill. Pabalikan na lang po, Madam. Salamat. It is Kim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Na trolls talaga si host. Bakit ako? Bakit ako? Sino may-ari? Si Great Channel. Binababa niya lang yan, Jing Lalabs. Ni Madam Love Channel, hindi niya main yan. Yung nakapin, kaibigan niya lang ata yan. Ayan. Yan, lalabin natin si Jing TV, mga lalabs. Parang yung ilaw ko natumba. Parang dumilim dito. It's is Kim TV, Happy Star. Yan, nagbaba ng kanyang bahay. Hello, Puging Chill from Love Channel. Natumba yung aking ilaw, ski. Wow. Natumba kasi yung ilaw ko. Kaya dumilim. Jing Lalabs. Ayan, luminaw na uli. Kasi nagkaroon ako ng ilaw. Dan Puging Chill, tamsak sa premiere mo from Love Channel. Ayan, nablabin natin si Jing TV, mga lalabs. It's Kim, nagbaba ng bahay. It's Kim. Shout out sa mga dumikit. Ayan, from Jing TV.
Jing, saan ka ba? Nung napunta ka ba ng abroad, meron ka ng GCash? Pwede bang i-apply yung GCash online? Sana nga host, hindi na lang tinurnover ng US ang Philippine government sa Pinoy host. Mga kawatan, kadalasan mga Pinoy, hindi naman lahat pero ang dami nila. Hehehe. Ganun talaga. Pakiiwan na lang po ng bakas, guys, nang mabalikan from Jing TV. Almusal dito ako, nag-download ko host. Sige lang lalabs. Baba ko na lang bahay mo. Mag-almusal ka na, sarap. Sana all may almusal. Pwede na ako kumakain. Nagtitipid na ako lalabs. No more, no more. Makisayaw, makihataw, kasama. EMS Boys. JC Crisostomo TV, Migalab shout out, Tamsakdan. Lalab, Migalab shout out. JC Crisostomo TV, Migalab shout out sa'yo lalabs. Lablabin po ng kapin mga lalas, labin po natin ng kapin, road to 100. Nito ko sa nakapin Madam Love Channel. Alipay dito host, tawag pero pwede ako mag-send sa Pinas ng GCash or Cebuana, Palawan. Anong alipay dito host, tawag pero pwede ako mag-send sa Pinas ng GCash or Cebuana, Palawan. Hindi ko kasi alam yung GCash. Gusto ko rin sana magpa-games kaso lang paano mag-GCash. Marami din ako kamag-anak ang BBM support host. Meron din mga Lenny support pero hindi kami nag-aaway dito. Walang away-away, ba't mag-aaway? This is General Mobile Sound. Wala, basta napunta ako sa ibang bahay. Ay, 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 ay. The Great. And sa bahay niya ako, Madam Love Channel. Napunta ako sa ibang Iliswada. The Greatest Channel dan from JC Crisostomo TV. Madam Love Channel dan na si JC Crisostomo TV. Pabalikan na lang po. Ayan. Ayan si JC nagbaba ng bahay. Magsugal na lang kaya tayo through GCash. Pag nasa Pinas na ako sa akong magpapagames. Kasi mag-apply pa ako ng GCash. Magla-live ako sa Facebook. Magpapaano games ako. Ang gagawin lang is share video din, subscribe. Montilla Mobile Sound. Hindi ko marunong magsugal lala sa baray, hindi ako marunong. General It's skin nagbaba ng bahay. Ayan, mga mag-aaway kasi puro ano ba? Huwag mag-aaway kasi puro lang naman tayo Pinoy, support each other na lang po tayo kahit bang to bang pwede ako magpadala ng pera host. Tama.
Pink versus pula, mga manok na maliit. Ayan, men, bukas malalaman yan kung sino mananalo. Bahala sila dyan. Ayan. Ay, ay, ay. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Leona Ordoha, Tamsak Danhos. Leona Ordoha, mega love shout out, lalabs. Leona Ordoha, mega love shout out. Thank you so much, lalabs, Leona. Solid dito, BBM Sara. BBM Sara. Kaya nga sabi dun sa napanood ko lang, lalabs, Jing, ha, yung tarot card. Ang mananalo daw is lalaking president and babaeng vice. Ayan. Sabi niya marami daw iiyak na mga supporter ng kalaban kasi hindi nila matatanggap. Happy Mother's Day to all mothers out there from Leona Ordoha. Jing TV. Yung dalawa yung napanood kong psychic na nagbabasa ng tarot card. Parehas sila eh. Iba-ibang channel pero parehas yung nila, yung nakikita nila. Hindi pa kami mothers ni host. Wala pa kaming anak. Paano magiging mother? Mother Lily. Baka hindi kayo magbayad agad kasi magpapa-recount pa. Hintayin pa result bago kayo magbayad ng pusta. Handos Gamay. Ngalab shout out. O ikaw Ikaw, it's Yamis. Magkano yung pusta mo? Matatalo yung mo manok. Handos Gamay, love shout out. Baka hindi kayo magbayad, sabi. Harangos, good morning. Handos Gamay, love shout out. Handos Gamay, may jacket ka na. Handos Gamay, thank you so much. $10 million in the house, mega love shout out. Pag pumusta ba ako sa'yo, it's yummy. Tamsak madam, good night all. Sol Yanem. Just now you come, you say good night. Ipusta ko tong channel ko, host. Nalalagas kasi. Handos Gamay, maayong buntag nimo. Handos Gamay, lalabs. Good morning pala from Sulyanim. Just now you come, you say good night. SPRCC Patrol Vlog, mega love shout out. Buenas noche everyone, mega love shout out po. PRCC Vlog, nagbaba ng bahay. PRCC lalabs. Patamsak host. Premier ka ba? Premier? May premier ka, lalabs, PRCC. Sige, lalatamsakan natin yan. Nagsasarili tong K-Bird, K-Pad madam. Nagsasarili. Patrol Vlog OTW from Jing TV. Pigilan mo yan, nagsasarili. Ipusta na ako akong heart host kung madaog si Bibim, imuha na ako. Ambot. Hindi madadaog si Bibim at panalo na. Ayan. Panalo na siya. It's yummy.
Baka may magalit sa akin dito. Ayaw ko ha. Huwag kayong magalit sa akin. 10 million in daos. Miguel Love shout out. 10 million mga lalabs yung nakapinlablabin po natin. SPRCC. Tamsakan natin meron kang premier lalabs. Handos gamay lalabs. Salam, how are you host? Laikum salam, cooking with Sapia. Like Dan, salamat sa palike. Ayan, it's Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Southern Later Mix DJ. Yung nakapin po Road to grade 1, nakapin po patrol vlog Dan sa basketball mo. From Jing TV. Bakit naman magalit sa'yo? Hindi nga ako galit kay BBM. Ba't ka naman magagalit kay BBM? Sa'yo pa kaya? Ayan. SPRCC patrol vlog Dan na po from Leona, Ordoha. Huwag kayo sa piya ng baba ng bahay. Huwag kayo sa piya, lablabin natin mga lalabs. Reno lalab, Miguel Love shout out. Tamsak host. Reno, kumusta ka na lalabs oy? Kumusta naman to si Reno? Sobrang busy na to si Reno ah. Spare si meron kang premiere. Yung nakapin po mga lalabs sa road to grade 1. Lablabin po natin nakapin. Ito ko sa bahay mo spare CC. Southern Later Mix DJ. Spare CC. Mapia pinanguhan ng gamblers utas. What? Pinagdasal naman ni Lini Hos. Si Lini ano ba yun? Dinadasalan ng mga pare. Di ba parang nagano sila doon yung may mga kandila. Di ba may napanood sa YouTube? Ay sa ano ba yun? Sa Facebook. Parang sila ano ba yung tawag doon? Out muna host, ligo muna mi. Magilis ako maya guys, punta kayo. May pajikas or load Pinas. Miguel Love siya sa lahat. Sige lalabs, Jing TV lalabs. Pinagdasal naman ni Lenny Hus. Madam mo sure, taga Bicol ka siya din, ibuboto. Taga Bicol ako pero wala man ako sa Bicol lalabs. Wit pisot. Hoy, wit pisot. Miguel Love shout out. Sino ba to si wit pisot? Ayan, may jacket na wit. Baka si to si Kabuya Warriors. Secret lalabs. Ko magmagalit kasi ko eh. BBM ako eh. Bijel, ayan Bijel. Southern Later Mix DJ. Reno po sa Dan from Handos Gamay. SPRCC nagbaba ng bahay. Witwill Pisot. Palablab. Si Music PH pala to, si Pisot. Witwill Pisot. Cooking with Sapia, galing naman ang basketball mo oy. Lalab SPRCC. Nasa bahay mo ako. Pahandos host, gamay lang. Handos gamay, witwill, nagbaba ng bahay, Leona. Tapsakan ko muna si SPRCC. Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Ang channel, good morning host. TikTok viral lalab, Miguel Love shout out. Pinagdasal namin host na walang magpapa-recount kasi nakakaya sa bansa. Wala na magpapa-recount. Hindi na kailangan magpa-recount. Wala nang recount. Thank you Leon from Cooking with Sapia. Tara mga idol, dikitan nyo si TikTok viral. Lalab Laniski, Miguel Love shout out. Kumusta ka na Laniski? Ilang araw din akong dinagilis lalabs Laniski. Nai-stress kasi ako.
Huwag ka mapikon, host. Hindi ako napipikon, it's yummy. Ba't ako mapipikon? Baka ikaw yung napipikon dyan, eh. Laniski, ayan, nagbaba ng bahay. Laniski, lalabs. Hindi ako napikon, lalabs, oy. Witwiw, pisot. Ayan, new video from Dragon Gaming. Baka alisan mo ako ng jacket. Hindi, ba't kita alisan ng jacket? Hindi kita alisan ng jacket, oy. Bro Ayman Live TV, Miguel Love Shot at lalabs, Bro Ayman. Laniski, kumusta? Ganda mo, ate, ah. Kasi ilang araw tayong hindi nag-ilis, oy. Sakit kasi ng ano ko, Lani, ba? Hindi ako makatayo. 2 araw. Yung ano ko ba? Dalaw. Napakasakit. Ang sakit ng ulo ko. Ang sakit ng ano ko. Hindi ako makatayo. Parang nasa bahay lang ako. Lahat na nararamdaman ko yung sakit, eh. Mas magbuti pang na pumapasok. Witwiw, pisot, dan pulpak from Leona Ordoha. Ayan, Bro Ayman Live TV, lablabin natin mga lalab. Love channel dan. Madam Love channel, pasoklan na lang po si TikTok viral. Dan po sa'yo. Ayan. Lilia Kahulaw, thumbs up. Lalab, salamat sa patamsak mo. Ayan, Bro Ayman, nagbaba ng bahay si Bro Ayman. Bro Ayman, nagbaba ng bahay. Witwiw, pisot, dan from Handos Gamay. Ilan na ba yung bahay ni Handos Gamay? Glowan Pinay in Dubai, 608. Kami nga lagi pagod, ate. Ayan. Kawawa naman kayo, oy. Ayan, TikTok viral ng baba ng bahay. O, dun lalab, Miguel Love shout out. Miguel Love shout out, host. Dan Witwiw. From PRCC Patrol Vlog. Lilia Kahulaw, nagbaba ng bahay. Mag-asawa ka na kasi para masanay ka na sa sakit. Malapit na, lalabs. Ayan. O, dun nagbaba ng bahay. Love channel dan from TikTok. Ayan. SPRCC nagbaba ng bahay. Handos Dakudan Sukli from Witwiw. TikTok viral nagbaba ng bahay. Bro Ayman. Ayan. Morning po, patamsak po from Udon Demetrial Junior Vlog. May premier ka, lalabs. Bro Ayman nagbaba ng bahay. Udon. Ayan. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla. Kumusta na ba si Madam Love Channel, oy? Ayan, 10 na lang sa nakapin, mga lalabs. 10 na lang po sa nakapin. New video from Udon Demetrial Vlogs. Cooking with Zapia, lalabs. 10 na lang po sa nakapin, mga lalabs. Malapit na siyang mag-graduate. Grade 1 na siya. Leona Dan from Cooking with Zapia. Lablabin po natin nakapin, mga lalabs. Ayan, road to grade 1. Yan, nakapin po. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog dan pasukli sa pork apritada. Laniski pasuklian si Leona Orduha, lalabs. Leona Orduha dan po from Handos Gamay. Dan please sa nakapin. Madam Love Channel, nandito ka pa ba, madam? Pasuklian po si Odon Demetrial Vlog. Ayan, it's Skin TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Leona Orduha, Handos Gamay, nagbaba ng bahay. Pindan from Lilia Kahulaw. Dan sa nakapin. Galing kumimbot from Witwiw, pisot. Madam Love Channel. Sila lang, magbakas lang kayo sa nakapin. Tamsak, madam. Dan Harang, Manay Bicol, Miguel Love shout out. Nagpalit ka na naman ng profile. Kumusta ka na, madam? Manay Bicol, panay ano ka ata, busy ka sa pangangampanya. Witwiw, nagaba ng bahay. Laniski Vlog, lalab. Laniski lalab, Miguel Love shout out. Nagbaba ng bahay, lablabin natin. It's Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Lilia Kahulaw.
With 12 pisot nagbaba ng bahay. With 12 pisot. Pisot. Mga lalabs, 8 na lang po sa nakapin. 8 na lang po. Maluoy na po tayo mga lalabs. Ay. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Ha ha ha. Magpapalit na din kasi ako ng presidente kaya nagpalit na din ako profile. Sino ba yung presidente mo, Manay? Siguro ano ka? Linlin. Kasi Bicolano ka eh. Laniski Vlog nagbaba ng bahay. Harang from Leona. With Dan. From Lilia Kahulaw. Madam Love Channel. Ayan. Ayan, nandyan si BBM. Ebidensya yan, host. Anong ebidensya? Anong ebidensya dito? Uncle Sam Lalab, Miguel Love shout out. Uncle Sam. It's yummy. Handos gamay dan napupulpak from Leona Orduha. It's yummy. Ayan. It's yummy lalabs. Padikit suklian ko agad from with 12 pisot. Yung mga lalabs yung nakapin po. Laniski Vlog dan tamsak dikit from Lilia Kahulaw. Kung sabi yan nagbaba ng bahay. Thank you from Uncle Sam. Mga lalab 7 na lang po sa nakapin 7. 7 na lang po sa nakapin, grade 1 na po siya mga lalabs. Lilia Kahulaw nagbaba ng bahay. Southern Leyte. Bukas 7 AM ako. Maaga ka pala. Sige lang sinantok ka na ba? Pin kita pagkatapos nito. Kung nakapin kasi road to grade 1 kasi siya eh. Dan dikit Lilia from Love Channel. Ano nangyari man dito? Leona Orduha, ayan nagbaba ng bahay. Wit pisot, dan na po from Leona. Siya, kakauwi ko lang ate, 2 AM. Grabe 2 AM ka na nakakauwi, bakit ganun? Kahit 7 AM yung pasok mo, may sundo ka pa rin, Laniski. May sundo ka? It's yummy dan napupulpak from Leona Orduha. It's yummy dan pulpak from Leona Orduha. Mga lalabs, 6 na lang po sa nakapin 6. Meron natin 7 AM pick up 8 duty. Okay. Sige lang Laniski lalabs. Sige matulog ka na. Pigilan, di ko siya mapigilan. Miguel Love shoutout Laniski from Manay Bicol. Ayan. Yan Laniski Miguel Love shoutout daw. Uncle Sam nagbaba ng bahay. Mga lalabs, 5 na lang po sa nakapin. Kumakain pa ako ate ha. Kumakain ka pa pala. 5 na lang po sa nakapin mga lalabs.
It's my last live. Dong Joggers, Lalab shout out. Migalab shout out Dong Lalabs. Ayan Dong, meron ka ng jacket. Dong Joey Gars, shout out host. Pigilan, di ko siya mapigilan. Mapigilan, di ko siya dadadadan. Lilia Kahulaw dan napupulpak from Leona Orduha. Lilia Lalabs, pasuklian na lang po si Orduha Leona. Uncle Sam, old friend from Cooking with Sapia. Five na lang po sa nakapin mga lalabs, 5 na lang. Lablabin po natin nakapin, 5 na lang mga lalabs, 5 na lang. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Nakapin mga lalabs, 5 na lang po sa nakapin. 5 na lang sa nakapin. Dan sa nakapin host, lalab salamat. Madam Love Channel, dan na po si Dong Joey Gars, pabalikan na lang po. Salamat. Salamat my friend. From Uncle Sam. Yan na ba yung bahay mo, Dong? 234. Baby pa. Butterfly. Basta Southern Later Mix DJs Makasayaw Jud Ka. Makasayaw jud ka. Pati naman oy. My last live today. What time? I'm here in your house, Uncle Sam. Give you extra banana one, Uncle Sam. Happy Mother's Day. Cooking, nagbaba ng bahay, cooking. It's around 2:30 p.m. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalams. Grade 1 na siya. Dalawa na lang. Love Channel dan po, ma'am. Daniski Vlog dan from Leona Orduha Lalab Daniski. Masuklian na lang si Leona Orduha Lalabs.
Daniski Blagdan na po sa pork apritada from Leona or Duha. Daniski Lala pasuklian na lang. Sana lang, sana kapin, isa na lang. Plus 2 sa nakapin. Salamat po Manay Bicol. Ayan. Ano na siya? Graduate na ata siya. Tingnan natin kung graduate na. Yan, okay na. Graduate na siya. Salamat Manay. Ayan, salamat Manay Bicol. Laniski, nandito ka pa ba Laniski? Doon muna tayo sa may mga malit na bahay. O ate, Dan daw sa'yo si si Leo na Ordoha, Lalabs, Laniski. Pasuklian Lalabs. Harang Dan po, host. Lalabs, salamat sa paharang mo. Malapit na mag-alas 3, gusto hugas lang ako plato. Pin kita Laniski ha. Sige lang, mahugas ka lang ng plato. Dalo ulit sa The Great Channel. Salamat Manay Bicol. Kamu gapaminga sa Mantili, DJ Tolet, Mobile Sounds. DJ Tolet's Remix. Itis Kim nagbaba ng bahay. Kuren may pre nagbaba ng bahay. Babaybay mapahayahay, pamari kong magsinabya ay maglanat-lanatay. Langoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Georgina, Miguel Love shout out. Georgina Tamsakarang Madam Bagong Dikit. Georgina, Miguel Love shout out. And may jacket ka na Georgina. May jacket ka na Lalabs Georgina. Thank you. Leo na Ordoa nagbaba ng bahay. Fresh fruits from backyard. Ayan. Sa akin yan sis. Sa'yo pala yan si Georgina. Sana all maraming alagad. Elsie Medina, Mihia. Ayan. Fresh fruits. Wow, sarap. Daming fresh fruits.
Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Sa'yo pala yan, lalabs. It's yummy. Ikaw, tinatawanan mo kung paluin kita dyan. Joke lang. Bigyan ko 5 sila ni Ski. Salamat, Manay Bicol. Bye-bye. Mapangasar ako, Jose. Bala ka, hindi naman ako naaasar. Bala ka dyan, ano. It's yummy. Manay Bicol, salamat. 8 million in daos, mega love shout out. Naasar ko yung mga taga BBM. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink Now, ingit everywhere. tuba, tuba, ne. Ayan, 8 million in the house, mega love shout out. 8 million, inaasar ko yung mga taga BBM. Pero may mga BBM ba dyan? Baka nang-away ka rin, it's yummy sa Facebook. Sa mga comment. Kawawa si BBM dito. Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, It's yummy dan napupulpak. sige tuba, From Leona Orduha. It's yummy, lalabs. Pasuklian na lang si Leona Orduha. Love me like I do, tam sa karang bagong dikit. Tam, ano kan ko pa ba yan, jakitan? Sino ba to si Love Me? Love me like I do, love me like I do. Tam sa karang bagong dikit. Salamat, lalabs. Eric Garcia, mega love shout out. Eric Garcia, wag na sis. Salamat, Manay Bicol. Ang dahil mong alagad. Marami kang time sa iyong YT. tuba, tuba, sige Ako dito, tuba, nai-stress ako, Manay Bicol. Kasi hindi ko pa rin nakukuha yung ano ko, yung cancellation. Pati yung settlement, nakakaasar. Mag-iisang buwan na. Shatag tuba, oh. Ay, nakaka-stress kahit nasa bahay lang. It is Kim TV, happy star, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog Dan from Dong Joey Gars. Laniski Lalabs, pasuklian mo si Dong. Sige Dong Lalabs, magbakas ka lang dyan, magsuklian. Naghugas lang daw siya ng plato. Nakikinig yan. Yan, Mr. Master, binababa po ni Nightbot. Kapit lang bis, makuha mo din yan. Diyos ko. Remix. Sayaw, lumit sila. Makauwi na ng Pinas nang wala ng gaanong stress. Kasi dito pag mag-stay ka dito sa abroad, magbabayad ka ng rent. Siyempre kakain ka. Hindi pwedeng hindi. Wala sa'yo magbibigay dito ng free. Kahit pag nandun ka sa Pinas, kung magsaing ka lang, wala kang ulam, pwede ka pumunta sa kapitbahay. Magtanong ka, ano ulam nyo dyan? Pahingi naman. Hindi ako nang-aaway sa Facebook host kasi ayaw daw nila maniwala sa totoo. Gusto nila yung baliktad. Eric Garcia, nagaba ng bahay. Kalma lang tayo, kalma.
Hintayin lang natin yung ano, May 9 bukas na yon. Kamo. Hanap ka muna dyan, Polenil na may ayuda. Kung pwede lang eh. Marami dito Manay Bicol. Kung pwede lang. Come on. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Uroy, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million. DJ Torres Remix. Eric Garcia, ayan nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Good morning po shout out host. Happy Mother's Day all mothers out there. Ayan, happy Mother's Day to mga mothers dyan. Sa mga mother dyan, happy Mother's Day. Hindi pa ako mother mga lalas. From Girly G. Ayan lalas, thank you. Ana May Aquayon. Miguel Love, shout out lalabs. Ana May. Yan Ana May, lablabin mo si ano, si Manay Bicol. Lalabs, kalimbangin mo yan, maraming ayuda dyan. Mark Ian Swanner, Miguel Love, shout out. Mark Ian Swanner, ayan, nagbaba ng bahay. Ana May, nagbaba ng bahay. Ana May, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. 9 million in the house, Miguel Love, shout out, 9 million. Malapin po natin nakapin mga lalabs. Yang nakapin po tapos na host from Girly G. Kunti na lang host, mapipikon ka na. Hindi ako napipikon, it's yummy oy. Mata ko mapipikon. Tayo napipikon lalabs. Uy, uroy. Charlie Tube TV, Miguel Love, shout out. Charlie Lalabs. Sir Charlie, Miguel Love, shout out. Pasisid. Yan, sisira nyo yan si Charlie Tube, mga lalab na gilis yan. Si Manay Bicol, nandyan. Ana May. Ayan, lablabin mo yan mga lalabs. Ayan, si Charlie Tube. Marami ring tao dyan. Ang laki na pala ng bahay niya. Dati nung nagpupunta ako sa bahay niya, nasa ano pa lang to eh. Nasa 2K. Ngayon ang laki na, ang bilis. Ang bilis ng paglago ng kanyang bahay. Sana all. Ha ha ha. Ang laki na ng bahay mo, Sir Charlie Tube. Wala, ang laki na. Na 6K ka na. Kaya nga host kahit sino manalo, idasal natin na maayos nila ang bansa. Mobile sound. Oo, lalabs. Kahit sino manalo, kahit si Pacquiao, walang problema. Bubuksingin niya yung mga ano. Ayan, Ian Swanner, Ian Swanner, Mark. Dan Manay Bicol, thank you from Ana May. Yan Manay Bicol, dan na po si Ana May sa iyo, lalabs. Ayan, Ana May, kalimbangin mo lang yung lalabs. Maraming ayuda dyan. Ana May, ako ayon dan pulpak. Ayan si ano, si Charlie Tube. Lablabin mo rin yan, Ana May, lalabs. Puntahan mo rin yan. Maraming tao dyan sa ano niya, LS. Ana May, dan sa'yo si Leona. Thank you, Leona Orduo, TW. From Ana May.
6 million in daos Miguel Love shoutout 6 million. Ana May Aquayon Dan ganda. From Manay Bicol. Ayan Ana May, dan na sa'yo si Manay Bicol. Harang pa from Manay Bicol. Manay, salamat sa paharang mo. Aga-aga mo naman magising Manay Bicol. 2, 3, 4, 5, 6. Maaga mong magising. Mag-alas 7 pa lang sa Pinas. Mark Ian Swanner dan pasisid from Charlie Tube. Ayan Mark, pabalikan na lang si Charlie Tube lalabs. Dan na sa'yo salamat. Nangangampanya pa ako. Nag-house to house ka Manay Bicol. Nag-house to house, meron to si Manay Bicol, extra income. House to house. Leon Ordua dan tuyo. Ayan. Dito kung opera na akong mag-house to house sa mga Pilipino. Basta bayaran ako mag-house to house ako. Ayan, it's Yummy OTW sa'yo from Charlie Tube. Dan Suklian Channel. Dan Suklian from Ana May Aquayon. It's Yummy nagbaba ng bahay. Ayan, Ana May nagbaba ng bahay. Ana May, Laneski, nandito ka pa ba? Mobile sound. Mga lalabs, 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang. It's Yummy, nakadikit ka na sa nakapin lalabs. It's Yummy. Mark Ian Swanner dan po pansit at chicken. Ayan, from Leon na Ordua. Ate, yes po. Ano yun? Wala naman yung dumikit sa'yo. It's Yummy dan pasisid from Charlie Tube. Ang kati naman, oy. It's Yummy, pasuklian si Charlie Tube lalabs. Charlie Tube TV dan na po salamat from Mark Ian. Ano, matulog ka na Laniski? Dikit ko na yan, hos. Dikit mo na ba? Yan Laniski, si Charlie Tube lalabs, kalimbangin mo yan, nandyan ka pa ba? Para mapuntahan mo siya sa bahay niya. Elsie Medina Mia, dikit dan. Yan Laniski, dan din sa'yo si Dong. Balikan lalabs yung mga dumikit sa'yo. Elsie Medina Mia, dikit dan from Dong Joygars. Ano yun Laniski lalabs, oy? May ano yon? Bisaya pod ka hos, hindi lalabs. Nagpapanggap lang. Bakas po bukas ko na po kayo balikan. Ramlaniski vlog. Sige lalabs, basta balikan mo yung dumikit sa'yo ha. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. 280 na, 980 na siya. Ana May Aquayon Dan from Charlie Tube. Siya nabibi pa yung bahay nito. Sana ba yun si Dong? O baka ng bahay Dong, Elsie Medina. Dating dikit, tamsak na lang sa premiere mo po from Mark Ian. Mark Ian nagbaba ng bahay. Lumipad yung ano ng pusa, Makati, buhok. No more
No more. Mark Ian, wow, ang sarap naman ng pansit mo. Panchik. Ayan, 280 na siya. Salamat Manay Bicol. Salamat sa mga dumikit. Michibo. Dong Joey Gars, baba ng bahay. Dong. Dodong. Charlie Chub TV dan po sa swimming lesson. Michibo Migalab shout out. Dong Joey Gars, bye. Georgina Dan 8 Linaski. Ayan madam, salamat po lalabs. Manay Bicol, salamat. Leona Ordua OTW. Ayan, dinikitan ka ni Manay Bicol ng 8 Laniski. Dong, nandito ka pa ba Dong? Ano ba si Dodong oy? Dong Joey Gars, hindi ko makita bahay mo. Magbaba ka ng bahay dyan. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, oh Inday. Ay ay ay, oh pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lagsuri Dong, nandito ka pa Dong. sa kalsada. Dodong. Yang makatupi si tata. Dong Joey Gars. Sa mga chicks, nga mubuta yung palda. Kapin ko ngayong bahay niya. Ay ay ay. Hindi ko makita. Gusto ko yung hair mo lalabs. Salamat Roselyn Rivera. Salamat lalabs. Dong, nandito ka pa ba Dong? Ay ay ay. Baba ng bahay Dong. Dong Joey Gars, bahay mo. It's Yummy Dan Pasisid. From Charlie Tube. Dong Joey Gars, baba ng bahay. OTW. Charlie Tube. Charlie, ayan. Ayan, lablabin nyo yan si Sir Charlie. Maraming ayuda dyan, maraming tao. Nandyan din si Manay Bicol. Ayan yung mga nag-LS. 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Ay ay ay. Hinday garutay. Nasa bahay mo ako, Dodong. Ano ba to? My plans, my passion. Ayan, Dodong, Dong Joy Gars. Alex Pence Vlog, Sir Alex, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Miguel Love, shout out sa lahat. Sir Alex, Miguel Love, shout out. Ayan. Nasa bahay mo ako, ano, Dong.
Hi, butterfly, fly. Charlie, dami ko tawa, swimming mo lesson, hehehe. Silipin ko nga yan. Ayan dong Joey Gars Lalab, salamat sa pagpinos, malaking tulong yan. Pamalit lagas. Gilalabs, okay lang yan. Yan, nasa bahay mo ako, dikit ko na to. Leona Premier, ayan, hindi ko pala tamsakan yan si Leona. Tamsakan natin yung lalabs. Leona Ordoa Premier. Chicken Adunga. Ano yung chicken Adunga? Paro G. Chicken Adunga adobo sa mangga. Ah, kaya pala Adunga. Kasi adobo sa mangga. Dansa na kapin. Dong lalabs, pasuklan na lang si Sir Alex. Dong lalabs, pasuklan si Sir Alex, dan na sayo. Dong pasuklan si Rosilyn, dan na din sayo. Paro G. Patuslok Premier, sige tuslokin natin yung lalabs. Paro G. Tamsak na Sir Alex. Alex Pence Vlog, tamsak na po sa Premier. From Leona Ordoha. Premier, lablabin natin si Leo na mga lalab sa kanyang Premier. Salamat Leo na OTW. Southern Leyte. Dong Joey Gars, dan na po dating dikit from Leo na Ordoha. Maui, sleeping. Southern Leyte. Harang, salamat po sa paarang Sir Alex. Ayan. Alex Pence Vlog, dan dikit sa Premier mo po, patamsak din sa Premier ko po. Roselyn Rivera, tamsak sa Premier. Tamsak na lalabs. Rose Balsomo. Ayan dong, nagano ka na 240.
OTW Leona. Madikit suklian ko from with 12 pisot. With 12 pisot. Southern Later Mix DJs. Music page pala to. Patusok sa premiere ni Alex Pence Vlog mga lalad. Charlie Chub pasisid. Mga lalad, sisirin natin yan si Charlie Chub. Plus to sa nakapin. Ayan Manay, salamat. Ayan Dong Vlog. Dikit ka na ba kay Manay Bicol? Charlie Chub, mega love shoutout. Thank you from Alex Pence. Leona Dan po sa premiere mo po. From Roseline. Cooking with Sapia Lalabs, Roselyn Rivera, ayan, nagbaba ng kanilang mga bahay. Southern Later Mix DJs. Thank you Alex from Roselyn. Sino pa yung kanina pa dito? Southern Later Mix DJs. Paro G. Tamsak sa nakapin mga lalabs. Ayan, may premiere. Tamsakan po natin. Cooking with Sapia Lalabs. This is the mix of DJ Dones. Tamsakan po natin nakapin mga lalab sa premiere niya mga lalab. Yan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Paro G. Basta Southern Later Mix. Nang sleeping oy. Sayaw jud ka. Butterfly. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalab 7 million in the house. Mega love shout out. Paro G. Charlie Chub TV dan tamsak with tuharang dating dikit from Alex Pence. Yan, Roselyn nagbaba ng bahay. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Ay, dahil muna tayo sa may premiere mga lalabs. Patuslok premiere ni Alex mga lalabs. Tamsakan po natin ang premiere ni Roselyn mga lalabs. Tamsakan. Salamat lalabs lang anuman. Patudlo kog langoy mo Charlie Chub. Hindi ko nga yung bahay ni Sir Charlie. Kung ano yung tutorial niya sa paglalangoy. Kasi di ako marunong maglangoy. Ayan Sir Charlie, nasa bayan. Tuturuan ko kayo ng tamang paglangoy. Ma'am Roselyn, tamsak premiere dating dikit po sa'yo. Thank you. Yan Sir Charlie, pinapanood ko yung tutorial mo ng paglangoy. Syuada. Yan pala yung tutorial niya.
Agi Alex Pence Vlog. Mababaw man yung tubig, pang bata man to. Pang shark. Ambot. This is Salamat Manay. Ayan. sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Ang galing pala ni Charlie Chub lumangoy. Gusto kong matutunan maglangoy habang kumakain sa ilalim, Charlie Chub. O pwede na Alex Pence Vlog. Kamu gapamina sa Mantilla. DJ Toyo. Mobile Sounds. Ganito pala paglangoy kasi hindi ako marunong lumangoy. Itong swimming pool mo sa likod lang siguro to ng bahay mo. Dolets. Sa taas ho, sa taas ba to? Sa taas pala to. Charlie Chub, kapag tag-init ba, nauuhaw din ba yung mga isda? Sana all may swimming pool sa taas. Mayaman. Natawa ko ng 20 kay Idol Charlie Chub. Dapat nag one piece ka lang po habang paro-paro G. Manay Bicol, panty lang muna, baka magpagalitan tayo ni Lolo. Tamsak Danhos, James Tology, mga love shout out. James Tology lalab, mga love shout out. Nawili tuloy ako sa video ni
Charlie Chub. Ganun pala mag-swimming. Kasi hindi ako marunong lumangoy eh. TikTok viral Miguel Love shout out. Charlie Chub todo na from Dong. TikTok viral Miguel Love shout out. Tara mga idol. From TikTok viral. Southern Leyte. This is the mix of DJ Dolens. This is the mix of DJ Dolens. Witwiw, nandito ka pa ba, Witwiw? Yan, tingnan yung video niya mga lalabs. Charlie Chub, yung video niya. Southern Leyte Mix DJ. Siya mapigilan. Salamat lalabs. Ay, ayan, James Tology nagbaba ng bahay. Kumusta ka na, James? Ayan yung anak mong magaling mag-guitar. Sa bahay mo ko, ayan yung pogi mong anak. Ang galing. Ang galing mag-drum. Montilla Hawaiian Sound. DTS Miguel Love shout out. DTS Orkes. Witwiw, nandito ka pa ba, Witwiw? Salam Aileen, DTS Orkes. Walaikum salam. Lalams, DTS. Ang galing. Ayan. L52 from DTS. Like 52, thank you. Thank you, Lalab, thank you. Yan mga lalab, si Sir Alex may premiere. Di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Lovers all, mega love shout out. Hi morning, Philistine, have a nice day. Philistine. Hi Sir Nightbot. Lovers all, mega love shout out. Hey, Sir Nightbot. Sir Nightbot daw. Salamat sa pagpinost lang anuman. Ayan. Di mapigilan mag-whitey. Ganon talaga lalabs. Kasi hindi mapigilan kasi. Pag nang banana ka mamaya kakainin, manggigigil ka talaga. Mamaya mambanana ka na naman. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now,
Patamsak po na kapin mga lalab sa kanyang premiere. DJ Tolex. Lalab, salamat. Magsimba na muna kami, lalabs, ha? Sige, Roselyn lalabs. Mag-iingat ka. God bless. Yan, Charlie Chub, lablabin natin mga lalabs. Panoorin nyo yung ano niya, video, yung tutorial niya how to swim. Dito sa orkestra nagbaba ng bahay. Lovers all. Mother's Day pala ngayon, lalabs. Ayan, happy Mother's Day sa mga mother dyan. Sa Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Lovers all nagbaba ng bahay. 7 million daw sa mga love shout out. Di pa kasi ako mother. Layo sa sakit pero all sa igit. Layo sa sakit pero all sa igit. Breathe check. DT is done from Lovers All. DT is kindly return to Lovers All, lalabs. Already connected to your channel. Thank you so much. Once again to DT is Orkis, kindly return to Lovers All. Thank you, lalab. God bless din po sa iyo. Ayan, salamat. Lovers All nagbaba ng bahay. Alex Pence Vlog, tamsak sa premiere. Ayan. Southern Later Mix DJs. James Tolo G. Sabay makuli lalas, pangalawang dikit. James Dan from Lovers All, James. Lovers All Dan Pasisid from Charlie Tube. James Dan from Lovers All. Lovers All OTW from James Tolo G. Charlie Dan from Lovers All. Lalab Charlie. Pasuklian na lang si Lovers All. Dan na po sa'yo. Salamat. Mga lalab, dan na kayo magtamsak sa nakapin sa kanyang premiere. Kay Sir Alex Pence Vlogs. Charlie Dan. Ayan. Tapos na dyan ako, Lovers All from Charlie Tube TV. Salamat Sir Charlie from Lovers All. Ayan, Lovers All, nagbaba ng bahay. Lovers All. Lovers All, Shana All from Lovers All. DTS Orkes nagbaba ng bahay. DTS.
Dan sa kabundukan from Lovers All. Ayan, Lovers All dan na si James Tology. Sana all my lovers all. Salamat Sir James. Lovers all done po from Manay Bicol. Lovers all lalabs. Pasok yan si Manay Bicol. Dan na sa'yo. Salamat. Kamu gapaminga sa Mantilia, DJ Tolit, Mobile Sounds. Cooking with Sophia. Nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia lalabs. Dan na kayo sa nakapin. DJ Tolets Remix. Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out. James Tology, bibi pa yung bahay nito. DTS Orkes. Okay, punta muna tayo kay DTS, tapos kay James. James Tology, Miguel Love, shout out from Mary Rose Strawberry. Cooking dating dikit po from Lovers All. Madam Mary Rose Strawberry, good morning. Dan sa kabundukan Lovers All. Ayan si Madam Mary Rose nagbaba ng kanyang bahay. Patuslok sa premiere from Alex Fence Vlogs. Ayan, patuslok sa kanyang premiere mga lalab, si Sir Alex. Mary Rose Strawberry nagbaba ng bahay. Sana all may strawberry. Charlie Chub pasisid. Sisirin natin si Charlie Chub mga lalas. Kung gusto nyong marunong kung paano lumangoy, ayan, panoorin nyo yung kanyang tutorial. Tutorial niya kung paano lumangoy. Antawa tuloy si Madam Mary Rose. Ayan, Mary Rose dan from Lovers All. Ayan, Madam Mary Rose. Dan sa'yo si si Lovers All. Lipoy di Santol, haha. Eric, lalas, Miguel Love, shout out. 6 million in daws, Miguel Love, shout out. Tamsak dan new upload from Pobring Hawaiana. New upload, Miguel Love, shout out po Mary Rose Strawberry dan tamsak na. Ako di marunong maglangoy sa walang tubig. Sa walang tubig. Yan, panoorin nyo si Charlie Chub. Magaling siyang lumangoy mga lalabs. Madami siyang mga teknik kung paano lumangoy. Panoorin mo yung kanyang video mga lalabs, oy. Gusto nyong matutong lumangoy kasi ako pinanood ko siya eh. Kaya natuto ako. Hi lovers, full pack. From DTS, Eric Dan from Lovers All. Alex Pence Vlog, Tusok Dan from Dong Joey Gars.
Ayan, Sir Alex, dan na sa'yo si Dong Lalabs. Charlie Pulpak from DTS Orkes. James Tology, thank you, Lalabs. Ayan, Dong, dan na sa'yo si Alex. Kanina pa, thank you. Cecilia Lalab, Mingalab, shout out. Cecilia, uy, Mingalab, shout out. Lovers, ulang baba ng bay. Harang po, salamat Lalab sa paharang mo dyan. Ayan, Karapatan Natin TV, nagbaba ng bahay. Karapatan natin. Mingalab, shout out Karapatan. Pang 56 na Lexis from Cecilia. Uy, Lalab Cecilia, Mingalab, shout out. DTS Orkes OTW from Charlie Tube. DTS Orkes Asian Walk Master, Mingalab, shout out Asian Walk. Hi, hello. Road to 450. Sige lang, Lalabs. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Yan, DTS Orkes, nasa bahay mo ako, I'll give you extra banana. Ayan. Tuba-tuba. Delikado yung langoy ni Charlie Chubhos. Laging may stroke. Nakakatakot. Karapatan Dan from Lovers All. Ayan, Sir Karapatan. Dan na po sa'yo si Lovers All. Pabalikan na lang po. Mary Rose Strawberry sa anak ko. Palablab po, ma'am. Anak na yung pogi na yun, yung marunong mag-drum. Lovers All Dan full package. Eric, hi. From DTS. DTS Orkes Dan from Charlie Tube. Now DTS you now 751. Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Dong, ayan. Grabe tawa ni Dong. Harang, salamat po sa paharang, Sir Alex. Darno, salamat, Sir Eric. Punta tayo kay James. Salamat, Charlie. DTS Orkes Dan Pulpak. Pwede po, Ninja Ma'am, ang itatambay sa'yo. Pasok ko sana other account ko. Sige po, itambay mo lang, Lalabs, oy. Darna. Cooking with Sophia ay nagbaba ng bahay. 9 million das Mingalab, shout out. Lovers All nagbaba ng bahay. Asian Walker Dan from Manay Bicol. Asian Walker, pasuklian na lang, Lalab, si Manay Bicol. Already connected to your channel. Thank you so much. Thanks, James Tology. Lablabin natin nakapin. Send million das Mingalab, shout out. Hey, DTS from Eric Garcia. Buti pa to si Eric Garcia, kahit ibang lahi siya nagsusukli. Hindi katulad ni sino ba yung na hindi na pasukli lang. Ching Ching yung Bang dikit sa'yo, host. Ayuda from Cecilia. Uy, salamat. Jacketan ko, Lalabs. Ayan. Jacket na. Thank you so much, Lalabs. Manay Bicol Dan na po ang taga Muntinlupa, haha. From Lovers All. Taga Muntinlupa pala si Manay Bicol. Lovers All. Ayan ang baba ng Eric Garcia. Akin po yan si Ching. Sige po, Lalab, salamat. James Tology, dinikitan anak mo. Ayan. From Mary Rose
OTW James from Ching Yung. Lovers all, ayan Dan from Mary Rose. Eric Garcia, it's yummy, nagbaba ng bike kong with Zapia. Si Arnaldo Musis. Oo nga, si Arnaldo. Nagpunta siya kanina, hindi mo siya nagtagal kasi wala naman dumidikit sa kanya. Si Eric Garcia, kahit ibang lahi siya, nagsusukli yan. Pero si Arnaldo, puro lang pasukli. Baka bigla na lang sumulpot yun, babalik. Ayan, lablabin natin. Patusulok sa premier si Alex. Meron si Strawberry Madam. Ayan, nagbaba ng bahay. Charlie Chub, sisirin natin. Kung gusto nyong matuto kung paano yung niya. Paano yung maglangoy. Mga lalabs. Kung gusto nyong matutong maglangoy, ayan, panoorin nyo yung tutorial ni Charlie Chub. Lovers all, nagbaba ng bahay. Ayan. Pink Vlog, ayan, binababa ni Nightbot. Asian dating dikit from Lovers All. Salamat po, Lovers All from Manay Bicol. Yan, James, nasa bahay Makulalabs. Pink Sweets at My Worst drum cover. Ayan. Langoy sa walang tubig from Lovers All. Sagaan ka lang ata magaling lumangoy. Lovers All. Salamat po, Lovers. Langoy, ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. I'm back, kumain lang ko from Lilia Kahulaw. Salamat po. Dan James from Cecilia Uy. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. James Tology pabalik. Charlie Chub, pinanood ko yan kahapon ni Lesco. Di ako marunong maglangoy, sisig lang ha. Asian Walk Master Dan pasisid from Charlie Chub. Bunny Squilon Morning Host pa WS po Galvez, ingat lagi, shout out. Tigilang lalabs, Bunny Squilon migalab, shout out. Pindan from Lilia Kahulaw. James Tology, pasoklian si Lilia lalabs, kahulab dan sayo. Dito is nagbaba ng bay. Salamat, Meron Strawberry from Charlie Chub. James Tology, todo na from Dong. Ayan. OTW Mary Rose from Cecilia Uy. Lilia Kahulaw, nagbaba ng bay. Pa WS po mga idol. Salamat moi. From Bunny Squilon. Dinig ko sa'yo James. Ayan. Ayan, Meron Strawberry Madam, nagbaba ng bahay. Bunny Squilon, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan. Cecilia Uy, ayan. Dan OTW from James Tology. Si Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Cecilia Uy, mega love, shout out. From Mero Strawberry, Eric OTW. From Cecilia Uy. Lilia Dan po from Lovers All. Magpaalam muna ako. Have a nice day ahead. Sige dong lalab, salamat. Mag-ingat ka palagi. God bless. Bye mo po, Mary Rose. From Cecilia Uy. Lovers All Dan from Cecilia Kahulaw. Lovers All, nagbaba ng bahay. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Mary Rose. Lilia Dan from Bunny Squilon. Emil na daw sa galab, shout out. Dating dikit Eric Garcia from Ching Yong. Cecilia Oy, patusok po. May premier ka ba lalab, Cecilia Oy? Yan na ba yung bahay mo, Lovers All? Bunny Dan po from Lovers All. Bunny Squilon, pasok lang si Lovers All Dan na sa'yo. Bunny Squilon Dan from Lilia Kahulaw. Mali po na baba ko from Cecilia Oy. Mali ba?
Dan sa nakapin from Bunny Esquilon, James Lalabs. Pasuklian si Bunny. Wednesday at Saturday ang premiere ko. From Cecilia Oy. O nga, hindi pa ako nakagawa ng premiere. Tatamad akong mag-vlog. Cecilia Oy Dan from Manay Bicol. Cecilia Lalabs. Dan na si Manay Bicol. Pasuklian. Meron si Strawberry nagbaba ng bahay. Cecilia Oy, I'm already connected my friend. From Eric. Yan, Lovers All nagbaba ng bahay. Fitness Life. Tamsak Host. Fitness Lalab, Mingalab shout out. Yan, Fitness, meron ka na pong jacket, Lalabs. Thank you. Baka bahay ng kapitbahay na baba mo. Ayan, Eric Garcia. George Nipidan. Pa-promote every Sunday lang ako nakikipag-live. Kaya naman po pwede visit nyo din ako. May kunting ayuda din po sa mga papasok po. Yan, Lalabs, kalimbangin natin si Cecilia Uy. Ching-ching yung Cecilia Uy, ma'am, dan na po sa ligo ninyo. RR. James, thank you. Punta muna tayo kay Cooking with Sophia. Kanina pa to siya. Saglit lang natin tong ipin. Ayan. Sunod punta kay Lovers All sunod. George Nipi, nasa bahay mo ako, Lalabs. Lovers All. Ket bundok, maghanap ng signal at magpalipad ng drone sumabit sa niyog. Thanks, Eric. Thank you, host. Ayan. You're welcome, Lalabs. BMRC. Miguel, shout out. Q8, tamsak po. BM. Shout out at good morning sa lahat. BM. In my jacket ka na, BMRC. OTW nakapin from Cecilia. Uy. Meron ka ng jacket, BMRC. Ayan, Madam Mira Rose Strawberry nagbaba ng kanyang bahay. 445 ka na, ano. Lovers All. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay. Tamsak sa pin, dating dikit. Dan James. Dan James from DTS Orkes. James, dan na si DTS Orkes. Pabalikan na lang, Lalabs. Salamat ho sa jacket from BMRC Q8. Min channel mo to, Lalabs. Yan, oo nga, min channel niya nga. Sige, suklian kita, aray. Dikit ko rin yung main ko sa'yo, BMRC. Fitness Lovers All done from Fitness Life. Tingin ko rin yung bahay ni Fitness Life. Fabulous Vlogger USA. Wow, laki ng bahay. Ang laki ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan. Labas muna ako, host. Salamat sa lahat. God bless. May rides kami, Batangas. Ingat po kayo. Salamat sa lahat. Bye muna. Sige, mag-ingat ka, Lalabs. Lovers all. God bless. Manis Kulo nagbaba ng bahay. Lilia Kahulaw dan full package. Fitness dan from Lovers All. Ayan, BMRC, dito na ako sa bahay mo. Kulian na kita, Lalabs. Cooking with Sophia Dan, full pack with Ching Ching Yong.
Sige lalabs, nagsusukliman yan si Cooking with Sapia. Come on, let's do it, let's do it. Ayan, BM. Ay, dati pala tayong dikit. Punta Wawa Dam sa bundok ng Rizal. Kadikit na pala tayo. OTW BM. Fitness Live noted BM. Ayan. General Mobile Sound. Ay, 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 oh, Inday. Ay, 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 oh, pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige pag BBM dan po from Lovers All. OTW BBM. Ay, BBM. BM lang pala. iyang makasabi si tata. Sa mga chicks, nga mubuta yung palda. Lovers All playing now po. Salamat from BMRC. Dong Jogars dan sa banding nyo sa beach. Ayan. Fitness Life dan po sa'yo. Sarap naman ng pagkain ni Fitness. Gawin nyo ito sa breast chicken. Napakasarap, easy to cook. Wow. Grilled in olive oil. Montilla Mobile Sound. Bunny Squilon ng banang bahay. Bunny Squilon. BMM dan. Sabi ni Lene Robredo, joke bye po. Hoy, Lovers All. Keep parking on. Kasama General BMM dan daw. Lila Kahulaw, Sis Dan. Vanessa Quilon, salamat po kaming from BMRC. BM dan full package. Marsha, YT Bulaga. Marsha, may love shout out. Sino ba to si Marsha? May jacket ang ko Marsha. Ayan, may jacket na yan Marsha. Bunny Esquilon, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Bunny Esquilon, mga lalams. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Masarap naman ang iyong breast chicken, napakasarap, easy to cook. Cecilia Oy coming na din, salamat. Hindi rin daw sa Mega Love shout out. Makaalis na nga, haha. Umalis ka, baka awayin ka dyan. Tamsak from Lester Umbrog Love Vlog. Lalab Lester, Mega Love shout out. This is General Mobile Sound. Sino po dito na di ko nasuklian from James Tology? Nanda kayo sa nakapin, mga lalams. Cooking with Zapia. Punta tayo kay Eric muna. Saglit lang natin yan ipin. Ayan. Bye po sa inyong lahat. Salamat sa alis na ako. God bless po sa lahat. Always take care, mga lods. Lalo na sa host na maganda at maliwalas ang mukha. Salamat, lalabs. Lovers all. Thank you. Eric Garcia, lalabs. Paro G. Kamiranyo Rouse, Eric Garcia. Beetlejuice, what? Beetlejuice. Turn it loud, the radio mash up. Ayan. Lovers all, done po ako sa'yo. Lovers all, bago ka umalis, pasukli mo na si BM. Kuya Pabs, Mega Love shout out. Cecilia Oidan from Fitness Life. Kung sa pinagbaba ng bahay.
Bisa bonsayistang lumpo vlog. Mega love shoutout sa lahat. Mega love shoutout. Bonsayista. Cecilia, oy, bahay po, please. Cecilia, oy, lalam, guba ka raw ng bahay. From BMRC. Ayan. BMOTW from Fitness Life. Fitness Life, nagbaba ng bahay. Vanis Kulundan na din po sa'yo. Salamat. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay sa buong mundo. From Bonsayistang Lumpo. Ayan, Happy Mother's Day sa mga mother dyan, mga lalas. Kasi si Os hindi pa mother. Ayan. BMRC Q8, nagbaba ng bahay. Tamsak host, Kuya Pabs, mega love shout out. Eric Garcia, Emirenyo Rouse Lalams. Paro G. Marsha YT. Tingnan natin yung bahay ni Marsha. I give you extra banana, Eric. Eric Garcia playing now po from BMRC. Bayan na ikot-ikot man eh. Thanks host from Eric Garcia. YT host, pwede po ba pa-help? Start pa lang ako sa YT. Sige, jakilan mo na kita. Baba ka ng bahay, YT. BMRC, I'm OTW. $5 million daw sa love shout out. Baba ka ng bahay, YT, para makita namin yung bahay mo. Nine pa lang yung bahay mo. Ito ba yung main channel mo, YT? Marsha YT. Si Mami Eba's Kitchen pala to. YT, ito po buhos. Baba mo yung link mo, lalabs. Ayan na pala, binaba mo na pala. Sir James, mega love shout out po, Sir James. Salamat po sa iyong patamsak. Thank you so much, Sir James. Eric Garcia, Dan from BMRC. Eric Garcia, kindly return to BMRC Lalabs. Q8, already connected to your channel. Thank you. Ito po, host. Gilalabs, ipin natin yan. Yan, baby pa yung bahay. Lipat tayo kay ano. Naman tayo sa baby ang bahay, mga lalabs. 9 pa lang yung bahay niya, mga lalabs, nakapin. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Pabitin din po ho. Sige, lalabs, Cecilia, lalabs. Sunod kita. Fitness Life, dan tayo from ma'am. From Bonsayistang Lumpo Vlog. Natin yung bahay ni YT. Ayan, YT. Nakapin po, lablabin natin, mga lalabs. Nakapin. Sige, YT, bigyan kita ng 10 lalabs, ha? Mga lalabs yung nakapin po, baby pa. Yung nakapin, baby pa. 9 pa lang. Marsha YT playing now from BMRCQ. Champion Nash, mega love shout out. Ching Ching Ong. BM bahay ko po. Ayan. Kung nagsapihan, nagbaba ng bayo TW sa nakapin. Sabay mo ako, YT. Cooking with Sapia, dan from Marsha YT. Ayan. BMRC Q8, nagbaba ng bahay. Meron si Strawberry, nagbaba ng bahay. May new upload. Palambing ako, guys. Salamat. Mention lang. Balik agad. Ayan. Si Sir Lester. Lablabin nyo yung mga lalas. Maraming tao dyan kay Sir Lester. YT dan po from Manay Bicol.
Main mo po, YT. Ayan, main niya yan, lalabs. Yung nakapin, main niya yan. Cecilia, oy, 9 pa lang siya, 9. Ano yan, main niya. NYT, nasa bahay mo ako. OTW Manay, Bicol, from Cecilia, oy. Naka-main po si YT. YT, ang tama nga YT. Ershad Ali, Mingalab shout out. YT dan sa'yo. YT, pasuklian si Bonsayistang Lumpo Vlog. YT dan po from Jamestology. Thank you Marsha TV from Cooking. Dan sa nakapin, Mary Rose Strawberry. YT, pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Kapon po ako nag-start banana, may nagturo sa akin. Ganun ba? Southern Native Mix DJ. Hi butterfly. James Vlog 2120 dan from YT. Meron strawberry. Mga lalas, balikan mo yung mga nagdikit sa'yo, ha. Dito ko sa bahay mo, YT. Salamat YT from Jamestology. Marsha YT dan full package. Salamat Marsha. This is the mix of DJ Tones. Butterfly. Mary Rose Nation. Dan. Jamestology playing now from BMRC Q8. Jamestology, ayan. YT, kailan po magsweldo sa YouTube? Sa kanalas pag na-monetize ka na. Malapit na yung sweldo ni Lolo, mga May 21. May 21 yung pasweldo niya. Pero mga May 10 meron na yan update ng mga revenue ba yun? BMRC Q8 dan from Pubs TV Vlog. YT dan sa'yo already. YT, pasok lang si Mary Rose Strawberry lalabs. Ayan si Sir Lester, lablabin po natin, nag-elish yan mga lalabs. Lester Ombrog Vlog. Ayan si Cecilia, oy, nag-LS din. Cooking with Sapia. Sinsya na. Hindi ba kami rin to si YT ng isang sa pang-account? Jamestology dan na din po sa'yo. Kung with Sapia nagbaba ng kamay. BMRC Q8, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, YT, nasa bahay mo ako. Hindi na ako magbakas. Mamaya dikit ko yung main ko, wait lang. Ayan, Madam Mary Rose Strawberry nagbaba ng bahay. Pag sinearch yung pangalan mo, hindi siya ma-search. YT yung pangalan mo. Natpalitan mo yung pangalan mo, hindi YT. Ang hirap niyang i-search, oh. BMRC Q8 dan from YT, pwede na po ba mag-live host? Huwag ka munang mag-live. Saka na pag nakaano ka na 300 or 200, magano ka na, mag-silent. Ngayon wag na muna, mangisda ka muna YT. Baka pag live mo kainin ni Lolo yung banana mo, isang kainan lang, di back to zero ka na naman. Saka na mag-live, mangisda ka muna. BM dan sukli. Ayan, magpalit ako name. Palitan mo yung name mo, ang hirap niyang i-search. Kailangan yung madaling i-search lang, lalabs. Grabe, ang tagal pala. From YT.
Matagal pa talaga lalabs, kailangan mong paghirapan. Mararanasan mo pa yung ano, yung mga sama ng loob. Kasi kakainin pa ni Lolo yung mga banana mo. Sound agad. Whitey sabay makuuli, Whitey. Ayan. Natawa tuloy si Madam Mary Rose. This is Monkey Sounds of Barangay Villa Bato, Leyte. Saka na yung sahod yan pag ano ka na na-monetize. Whitey dan na din po sa'yo from BMRC Q8. Lalab RC, dikit saklian mo yung mga nag-ano sa'yo, dikit ha. Fitness Life, salamat po from BMRC. Fabulous Vlogger USA Dan from YT. BMRC Q8 nagbaba ng bahay. BMRC Dan na sa'yo si YT. Happy Mother's Day from Suchi Winter. Ayan. Happy Mother's Day to all mother here. From Suchi Winter, thank you so much lalabs. Sana all maging mother. Pabs TV Vlog, dan na din po sa'yo, salamat. From BMRC. Pabs TV Vlog, pasuklian na lang lalabs si BMRC lalabs. Mary Rose Strawberry playing now po parang BMRC Q8. And Madam Mary Rose playing na daw po ikaw. Sis magiging mothers ka din ha. Sana Madam Moy. Inshallah, inshallah. Sana. Ayan. Mary Rose Strawberry playing sa'yo. Mary Rose dan sa'yo ma'am from Bonsayistang Lumpo Vlog. BMRC Q8 tamsak upcoming. Silya, uy madam, nandito ka pa ba? 17 ka na, YT. Sochi Winter, nagbaba ng bahay. Ano ba tong daanan sa inyo? Lubak-lubak. Sobrang putik, ang hirap maglakad dyan. Ilalim ka talaga sa ano, sa lupa. Yung paa mo. Hindi ka dyan daan yung motor. Mudaing channel lalab, migalab shout out. How are you? How are you Mudaing channel? Hello has from Mudaing channel. Marsha Whitey Dan from Pubs. Grabe hos, ang bilis ng sub ko. Huwag ka muna lalabs magsaya sa mga sub na yan. Kasi baka kinumagahan. Kakainin ni Lulu yan. Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Tamsak 66 from Mudaing channel. Mudaing nagbaba ng bahay. Mary Rose Strawberry, dating dikit pero na-play na kita. From BMRC. May new upload from Lester Umbrog lalabs. Tamsakan nyo yan, ayan. Lablabin nyo yan si Sir Lester Umbrog. Maraming ayuda dyan. Harang ate from Juana Morena, miglab shout at lalab tamsak dan. Manay Bicol dan po from Fitness Life. I am fine from Mudaing channel, thank you so much lalab. BMRC nagbaba ng bahay. Kahapon 5 now 18 agad. Ayan. Ching Yong, ayan, nagbaba na kanyang puso. Butchito binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga lalab sa aking mga member na binababa ni Nightbot. Parang from Ching Yong. Cooking nagbaba ng bahay. TikTok from Moana Morena. Naka-TikTok pala to si Moana Morena. Si Maris. Si Miss Beautiful. Ganda. Clap snap TikTok dance. Ayan si ano yan siya, si Moana Morena. Sana all maganda.
TikTok yan. Thank you, Ate Hoas. Maikli naman ang video mo. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Teresa Francisco Vlog, Miguel Love, shout out Lalabs. Dan po sa night boat. Sinong night boat, Lalabs? Sino sa night boat? Bonsayistang Lumpo Vlog playing now. Bonsayistang Lumpo. Ayan. BMRC nagbaba ng bahay. Yan, dalawa na lang sa nakapin mga Lalabs. Dalawa. Para mag 20 na siya. Para makapin naman tayo ng iba. Cooking with Sophia, patamsak sa premiere. Ayan, may premiere pala to si Lalabs, oy. Itamsakan natin yan, Teresa Lalabs. Pabs TV Vlog, ayan si Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Southern Later Mix DJs. Pa-20 na natin yung nakapin mga Lalabs para makapagpin na tayo ng bago. Borsito Dan. Si Brochito. Hindi ka magbakas ka dyan, YT, nagsusukli yan. Si Brochito Channel, malaki na bahay niyan. Brochito, YT Dan, dikit po. YT, pasuklian niya, nag-LSD yan si Teresa Francisco Vlog. Pabs TV Vlog Dan po from Fitness Life. BMRC Q8 Dan, tamsak po sa premiere mo, dating dikit tayo. Sir, but I'm watching your other video. Ayan. Mabalik po bro. Sige YT, magbakas ka lang yan, Lalas, nagkasusukliman yan. TikTok from Juana Morena. Lablabin natin Bonsayistang Lumpo Vlog Dan po from BMRC. Teresa Francisco Dan po from Manay Bicol. Merero Strawberry, salamat po from BMRC. Di ko siya mapigilan, di ko siya. Ayan, 21 ka na ano. 22 ka na, YT. Cecilia, uy, baba ka ng bahay. May ano ka ba, premiere? Palambing may new uploads from Lester Umbrog. Cecilia, uy, baba ng bahay, Lalabs. Punta muna pala ako sa main. Dikit ko muna yung main ko sa'yo, YT. Makalimutan ko pala. BMRD. Dan na po si Manay Bicol. BMRC Q8. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Ayan na, nandyan na si YT. Sir Brochito, salamat po. Sir Brochito Channel. Ayan, nandyan na si Brochito Channel, YT. Yung binikitan mo. Suklian ka na yan. Salamat po, Sir Brochito Channel. Thank you, Fitness Life. Ayan, YT Lalabs, nandyan na siya. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Good morning po. Payuda po. Ipin na lang kita. Saan na ba si si Cecilia? Uy, nandito ka pa ba? Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Maris Perez Dan. From Brochito Channel. Tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Dan sa premiere mo, all dikit, Teresa Francisco. drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Eh, meron pala tong premiere. Manay Bicol Dan po. Fly high butterfly. Yung Sir Brochito, yung sinabi mo pala na super thanks. Wala pa akong wala pa akong access. Nakalagay dun wala eh.
Tuba-tuba. Pinaglabin natin si Sir Brochito, ha? Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero tungkol sa igit. Layo sa sakit pero tungkol BMRC Q8, salamat Pramuway na Morena. Ayan. Teresa Francisco Lalabs. Nablabin natin nakapin. Islandsky Vlog, okay lang po yan. Nag-live ka man. tuba, tuba, sige tuba, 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 Hindi pa ako, ano doon. tuba, Wala pa akong pahintulot ni Lolo. everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit Whitey, nasaan ka na? Umalis ka na ba, oy? shot tag tuba, oh. Salamat po, Pabs TV Vlog. Ngayon punta ko sa bahay ni Madam Teresa. Tamsakan natin yung premiere. Ayun, nakapin po may premiere mga lalatamsakan po natin. Dapat yung premiere. Ito na lang. Tamsakan natin mga lalabs yung nakapin po may premiere. Moana Morena playing now. And Madam Teresa, nasa bahay mo ko, wait lang. Tamsakan ko yan. Maris Perez dan from YT dan Pulpak Brutiti channel from Moana Morena. Ayan. Teresa Francisco Vlog dan from Fitness Life. Merero si Strawberry nagbaba ng bahay premiere from Teresa Francisco. Bonsayes tang Lumpo Vlog dan from Merero Strawberry. Thank you YT from Moana Morena. Happy Father's Day sa'yo. Hindi, wow. Happy Father's Day. Sa'yo, Happy Father's Day. Happy Mother's Day sa mga mother dyan, mga lalabs. Wala pang Father's Day, Mother's Day pa lang, Sir Brochito. Happy Father's Day advance. Nakapin po at lablabin natin mga lalabs. Aimee Valera, mega love shout out. Strawberry Teresa Francisco Vlog Cooking with Sapia. Ang dami naman nadikitan nito. Erostom. Ma'am Maris Perez Tamsakdan, salamat po. From Teresa Francisco Vlog. Ma'am Maris Perez Tamsak, salamat from Teresa Francisco Fitness Life. Ayan, nagbaba ng bahay. Fitness Life, Teresa Francisco Vlog, BMRC Manay Bicol. Grabe naman lahat na dikitan yan sabay-sabay. Brochito channel, lablabin natin mga lalags na kapin premiere. Ayan, may premiere ba siya? Ilalagtamsakan natin yung premiere mo. Ayan, may premiere din pala si Moana Morena. Aimee Valera dan sa'yo, ma'am. Lalaki yan si si Aimee. Teresa Francisco dan sa'yo from Bonsayistang Lumpo Vlog. Ayan, Bonsayistang Lumpo nagbaba ng bahay. Kalbo TV, mega love shout out. Kalbo, mega love shout out. Aimee Valera, mega love shout out. Wala already, meron ka dikit, babalikan kita. OTW Teresa Francisco Vlog.
James Tology nagbaba ng bike kung ngid sa Pia Kalbo. Ayan si Kalbo, lablabin natin. Pauline Palacio, may love shout out Pauline. Good morning Pauline Palacio. Ayan Pauline Lalab Pauline. Meron ka na pong jacket Pauline, Lalab may love shout out. Francisco Vlog dikit po from YT. Bonsayistang Lumpo Vlog dan dikit po, salamat from Teresa Francisco. Bonsayistang Lumpo dan from Fitness Life. Pauline Palacio may love shout out. Yan yung nakapin po, tamsakan po natin mga lalabs. Yung nakapin, salamat YT dan na po ako sa'yo kanina. Fitness Life dan from Kalbo TV. Ayan, lablabin natin si Kalbo mga lalabs. DJ Tolets Remix. Gulat man ako dito. Bonsayistang Lumpo, ayan nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, Mary Rose dan po from Kalbo. Ayan Madam Mary Rose, dan na po sa'yo si Kalbo. Premier from Teresa Francisco, Mary Rose dan. $11 million daw sa Miguel Love shout out. Kalbo, sino ba to si Kalbo? Si Demon Tracy. Katakot naman. Kalbo TV, nagbaba ng bahay, Teresa Francisco dan, Moana dan sa Kalbo. Ayan, Kalbo dan na si Moana Morena, pasuklian na lang. Ayan yung premier niya, binaba niya mga lalabs. Brochito Channel dan from Pauline Palacio. Ayan, nakamin pala to si Pauline lalabs. Titingnan nyo kung nakadikit ako sa'yo. Ay. Ernie Barrera, Sir dan Tamsak dating dikit. Pwede nyo das Miguel Love shout out. Kalbo TV dan po from Fitness Life. Meron Strawberry nagbaba ng bahay. Ayan ang channel, binababa ni Nightbot. Palablab din po ako sa mga member ko mga lalabs. Moana, sundan kita sa bakas mo ma'am, dun ako magsukli sa'yo. From Bonsayistang Lumpo Vlog. Premier from Moana Morena. Moana Morena, premier, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Ayan, Pauline Palacio nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay, mga lalablabin natin. Cooking with Sapia. Cisco sa Barangay Montpelier Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Maris Perez, sobrang ganda mo. Napaka playboy talaga ni ni Sir Brochito Channel. Maganda talaga yan si Maris Perez. Ano siya, Black Beauty. Ayan. Alpa, tuba. Natawa tuloy siya. Tuba, tuba, ne. Moana Morena. Ayan. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Ayan, 9 million daw. Miguel Love shoutout 9 million. Natawa tuloy si Moana Morena. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Brochito Channel dan from Kalbo TV. Sir Brochito, dan na po sa'yo si R. Kalbo.
Sir Bruchito, dan na si Kalbo, pasuklian na lang. Ayan. Ami Perez. Dan po. From Pauline Palacio. Bruchito Channel Dan. Punta ko sa bahay mo, Pauline, ha? Islandski Vlog, mas maganda ako sa pagpuri kaysa mang away at magbash. Tama. Salamat, Kalbo. Basta Southern Later Mix DJs Makasay. Sino ba yung nang babash? Wala naman. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Pulen. Ayan, nasa bahay mo na pa ako, Pulen. Second part sa Grand Rally. Ayan, BBM pala to si Pauline Palacio. Ito ko sa bahay mo, suklian na kita lalas. Ershad. Demon Tracy, dikit po dati. Ayan. Ayan, nagsukli na ako sa'yo, Pauline, ha? Ayan yung main ko, nakadikit na sa'yo. Dan Pauline Palacio from Moana. Demon Tracy, dikit po dati. Premier from Moana, Iguana. Moana Morena pala. Sir JM Miguelab, shout out. Sherdan Community Host. Ayan, Sir JM Miguelab, shout out. Thank you, Maris. Ha. Nabubudol ka na, ate. Ershad Ali Dan from YT. Ershad Ali, kindly return to YT. Already connected to you. Thank you. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. And 12 million dollars, Miguelab, shout out. JM Vlog, Miguelab, shout out from Moana Morena. All dikit tamsak dan, James Tology from Moana Morena. Moana Morena, tagasan ka po. Nasa ibang bansa rin yan eh. Nasa US ka ba, lalabs? Alam ko nasa ibang bansa yan. Bruchito Channel Dan from Fitness Life. Ayan, Sir Bruchito, dan sa'yo si Fitness. Pabalikan na lang po. Spain po, Bruchito Channel. Ang layo, nasa Spain. Ayan, nasa Spain pala siya. Sa dinikit mo sa akin, Moana, ako dumikit ah. From Bonsayistang Lumpo Vlog. Samira Chuchay, Backyard Garden Dan from Bruchito Channel. Pauline Palacio, nagbaba ng bahay. Ito ko sa bahay mo, Pauline. Nasukli na kita sa main ko, ha. Moana mo rin na, grabe ang layo. Puntahan sana kita. Hindi, wow. Puntahan mo na, Sir Bruchito. Kalbo TV Dan from Pubs TV Vlog. Ayan, Premier from Moana Morena. Huli nagbaba ng baywo, sana all. Po, from Bruchito Channel. Kalbo TV Dan si Sir Pubs TV Vlog. Pauline Palacio, nagbaba ng bahay. Yan, 9 million in daos, Miguelab, shout out. Pauline Palacio, lablabin natin mga lalams. Ayan, 9 million in daos, Miguelab, shout out. Salamat po, Bonsayistang Lumpo Vlog from Moana Morena.
Jamestology dan from Fitness Life. Muana mo rin na tamsak dan from Jamestology. Nakamot. Thank you, Jamestology. San po kayo? Matagal ko po kayong hinahanap, haha, Bruchito Channel. Nasaan ka daw, Bruchito Channel? Nasa Pinasatayan siya. OTW Fitness Life from Jamestology. Ano kaya mas magandang name? Ano ba yung pangalan na gusto mo? Yung pangalan mo, ano bang pangalan mo? Ibahin mo na lang. Walitan mo yung pangalan mong Whitey Lalabs. Kasi mahirap siyang i-search. Dapat yung lang madaling i-search ba? Pag tinype mo lang, makikita na agad yung pangalan mo. Yan, Kalbo TV. DTS Orkes. Anong gawin ko, Tiway? Ano bang pangalan mo, Whitey? Kasi tingnan mo yung pangalan ko, Aileen. Ginawa ko lang Aileen Ski Vlog. Kung ano bang gusto mo, Lalabs, oy. Aimee Valera, Kalbo TV, DTS Orkes, Moana Morena, Bruchito Channel. Dan daw si Aimee Valera. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. DTS Orkes Dan po from YT. DTS Orkes Lalabs, pasuklian na lang si YT Lalabs. Already connected to you. Please return to YT. Sopronyo tunay ko name po. Sopronyo pangalan mo. Gawin mo na lang, Lalabs, Ronyo Vlog, ganon. Ronyo Vlog. Ronyo na lang yung short. Kunin mo yung RONIO. Ronyo Vlog. Yun na lang yung pangalan mo. VLOG. Ronyo Vlog. Ganon. $11 million in Daos. Miguel Love shout out. OFW Tia Phil Vlog. Miguel Love shout out. Dikit Kalimbang. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. OFW Tia. Premier from Moana Morena. Ayan, Jamestology nagbaba ng bahay. $12 million in the house. Miguel Love shout out. Ayan, Jamestology nagbaba ng bahay. Sige, Moana, idikit mo ninja ko sa'yo para patas. Bonsayistang Lumpo Vlog. Out na ako, ate, salamat ulit. Sige, Moana mo rin, Nalalab, salamat, ingat ka palagi and God bless. Haha, Bonsayistang Lumpo Vlog. Natawa tuloy siya. Ayan, Jamestology, nagbaba ng bahay, Jamestology. Lablabin natin si Jamestology, mga lalabs. Ayan, si Bruchito Channel nakapin. Gustong makalibre.
Google Map timeline. And 11 million daw sa Miguel Love, shout out. 11 million in the house. Kalbo nagbaba ng bahay si Kalbo. Bunson Mobile Sound. Si Demon Tracy. Yan si Kalbo po nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Kalbo mga lalap. Ayan, Jing TV channel. Mga nalas, palablab din po ako sa aking mga member. Thank you so much. Makisayaw, makihataw. Makisayaw, makihataw. Best boys, the best. Kalbo TV dan from Fitness Life. Kalbo Lalabs. Dan na sa'yo si Fitness Life. Pabalikan na lang. James Tology dan from YT. Muwa na dikit na ninja ko sa'yo, waiting na sa premiere mo. Rambon Sayistang Lumpo Vlog. Umalis na siya lalab. Si Bon, si ano, si Moana. Si ano yon, si Maris Perez. Love, love. Pamilya Estrada, thank you so much lalabs. Thank you. Mobile Sound. Thank you so much. Pamilya Estrada, thank you so much. My God. Thank you so much, Pamilya Estrada lalabs. Yan mga lalabs, si Pamilya Estrada, lablabin natin yan. Thank you. Thank you so much, Pamilya Estrada. Ating super chatter mga lalabs. FWT, ayan. Thank you so much, Sir Pamilya de Estrada. Ano yung premiere niya? No more. Makisayaw, makihataw. Kasama best boys, the best. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Fitness Life, nagbaba ng bahay. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Yung mga nalabs yung ating super chatters. Pamilya Estrada. Come on, let's do it, let's do it. Thank you so much, Pamilya Estrada. Thank you. This is General Mobile Sound. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy.
pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige pag-inapay. Awa si Uloy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sa iyang mata, dul sa iyang tirada. Idunggo ko salto, isag layo ra kaayo. Tungod sa radyo, ang number one na style. Montilla Mobile Sound. Ay, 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 uinday. Ay, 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 pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Monkey Party Ang labing natin ng kaping mga lalabs yung ating super chatter, Pamilya de Estrada. Sound. DJ RR Remix. Sniper mo tanan, sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Tira diri, buto dito, buto diri. Tira dito, tira diri, buto dito, buto diri. Tira dito, tira diri, buto dito, buto diri. Tira dito, tira diri, buto dito, buto diri. Ay, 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 uinday. Ay, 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 pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige pag-inapay. DJ RR Remix. Ay, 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 uinday. Ay, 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 pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige This pag-inapay. is General Mobile Sound. RR Remix. Fly high butterfly, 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 fly high butterfly. Paru-paru-chi, paru-paru-paru-chi, Paru-paru-paru-G. paru-paru-paru-chi, paru-paru-chi, paru-paru-paru-chi, paru-paru-chi, paru-paru-paru-chi. Mas maraming salamat lagi from James Tology. Sige Lalas, mag-out ka na. Nilalas, mag-ingat ka palagi. God bless. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru-paru-G. Paru-paru-chi, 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 paru-paru-chi. Di paus, biji-biji muna. Sige lang Lalas James, sige lang. Salamat. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru-paru-chi, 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 Paru-paru-G.
Pag may bago dumating, abangan ko para tusukin. Ayan, sige lang po. Patong Leyte DJ. Ito lang ako sa pintuan. Sige lang, lalabs. Southern Leyte Mix DJ. Southern Leyte Mix DJ. Southern Leyte Mix DJ. Southern Leyte Mix DJ. Upo lang tayo. Kain tayo. Sige lang, lalas, kumain ka lang. Napapaisip tuloy ako kung gusto kong kumain din. Kasi may prutas ako sa ref. Sige lang, kain ka lang, James Tology. Southern Leyte Mix DJ. Parang hindi ka pa palaging nag-ano, pandesal, isaw-saw sa kape, sarap. Hindi ka palaging nag-ano, nang babanana. Bakit yung bahay mo maliit pa rin? Minsan ka lang ba mambanana, James? Samira, yan na nagbaba ng bahay si Samira. Samira Chuchay Backyard Garden. Sarap yung pandesal. Pag nakauwi na ako ng Pilipinas, James, Southern Leyte Mix DJ. doon na lang ako magpapagame sa Pilipinas, magpapa-Gcash.
Kasi dito sa wala akong Gcash, hindi ko alam kung paano magkaroon ng Gcash. Nasa Pinas na lang ako. Magpapagames ako pa Gcash, pa load. Ayan. WH. Dito wala eh. Hindi ko kasi alam kung paano magka Gcash dito sa abroad. Wala. Kailangan daw sa Pilipinas eh. Sana August, uwi na ako sa August. May, June, July, August. 3 months pa. Pero mabilis lang yan. Fly high butterfly. Fly high. Di ba i-apply daw yun sa Pinas? Kailangan yung gamit Pinas na number. Dito wala pa akong pa-games. Paro J. Basta Southern Lake MX DJs, makasayaw jud ka. Fly high Butterfly. Fly high butterfly. Paro J. Lisungsun, Miguel Lab, shoutout Lalab, Lisungsun, how are you Lisungsun? How are you Lalabs? Ay. Montilla Hawaii's head.
This is the mix of DJ Dolens. And everyone, mag-out na ako. Lalabs. James Tology Lalabs. Naka 4 hours na pala ako. Everyone, I will end my live now. Thank you so much, everyone. Pamilya de Estrada, thank you so much, Lalabs, for your blessings. James Tology, thank you. Samira Lalabs, Lee Sung Son, thank you so much. I will end my live now. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye.